sa video. Seven hours. Bilis naman. May space pa kami, Kuya? Meron. Pasok ko. Kala ko di ka busy, Kuya. Ha? Kala ko lang customer. Isa lang naman. Ikaw muna eh. Ha? Ano, Kuya? Kuya, pwede kayo mag-connect? Mag-connect kayo before, di ba? Nakakonect kami lahat. Nagbago lang ng phone. Baka. Wala, Kuya. Uy, ito rin. Ito pa rin yung kailangan. Ngayon na lang dalawa mag-connect na. Kayo din, usang na lang sa... Okay na, okay na. Wala ka na sa'yo. Tagal-tagal tayo. Boring tayo. Ikaw, Wills. Hindi, huwag mo. Hindi na niya. Salamat.
Pagka may dumadating na problema, ibinigay ko ng poster. Issue na. Ano?
Sa'yo ako huli. Oo. Oo. Para sa kanyang kamay mo. Ito yung sa kanya.
Ayan, guys. Hindi, ulaan. Okay na yung pag natin. Okay na yung pag natin. Yung pag natin walang problema, pwede yung pag pero yung pagkakas, kailangan i-feeling ka, hindi kaya mo yan. Hello, mental hospital. Hello. Kung kinikilig eh. Ah. Ano? Ah, sino itong kausap ko? Ah. Bakit? Sa puso ko. Love, dito. Hindi, ano yan, ano yan? Ah. Bakit? Sige, sige, sabihin mo. Pagtrabahuin mo. Pagtrabahuin mo. Okay. Yeah. English tayo. By day to day. By day to day right now. Sige, sige. Thank you. Meron nga. Ate, miss kasi ate. Sinasaktan ako ni Kuya. Si Kuya, sinasaktan ako. Wala, bakit eh? Gusto ko. Ako si AJ. Ay, hindi. Eh kasi nga, may ginagawa akong ano. Ano? Gets ko na yan. Sige, sige. Basta, okay, bye-bye. Okay ka na? Okay ka na? Kasi tinatanong ni Love kasi pinatay na ako. Alam mo, yayabang mo. Eh, yun, kinonfirm niya lang yung luluto ng bukas. Sa kanya lang, lang ako yung video. Ang ganda kahit nakarito. Oo. Gusto mong init. Ano pinapain mo? Tubig lang? Bang. Ito yata yung school para sa research mo. Other
Kuha ang panggamot mo. Itong ganito. Ano yan? Para sa tato. Ointment. Magkano yan, kuya? 10. Dalawang kuya. Hmm. Magkano? Dila. Sino mo? Ay, Nasaan pinangalay? ikaw na ay. Ha? Anong design? Kinsin yung heart. Ayan? Kuya, pwedeng kasi. Ah, sige. Ito, sige. Kaso kailangan mong gumawa ng pangalan ng kuya. Ano lalagyan mo din ko, be? Ay? Ay, me. Pwede abbreviate, ay yung letra lang. Ano sa'yo, sa inyo? Wala? Maghihiwalay, baka kasi maghiwalay tayo. Eh, mahirap. Kumingon pa doon. Tatapala. Kami nga, 2019 pa to dito kay Kuya. Ay, hindi pala to. Kaya mo. 29. Sa ano to eh, sa rate. Ay, sa... Or masyadong ano mo. Anong pangalan? Pangalan ko, syempre. Ay, parehas kayo. Pangalan mo din, tapos Hindi, pangalan ko sa kanya. Pangalan niya sa akin. Wala nang hiwalayan niya sa Kuya. Excuse mo. Ako, overan mo. Over up ang putik. Gusto ko din to. Bakit nagugot? Kala ko ikaw. Damit. Oo nga, oo. Tingnan mo, oo. Pero bistida mo niya, yung pagporma ng forma. Pwede yung sa inyo dahil kasi ang sa'yo. Yung kanina. Gusto ko kasama ganito lang. Ano yung pangalan? Imes. Ay, palagay mo. Imes. Ang maganda phone ko yan. Yan. Men, gila ang silaw. Ako lang sa kanya, kuya, tapos sa kanya. Ace ba sa'yo, be? Ace sa'yo? Bakit? Sige, Ace Grace. na lang. Ito kaya maganda. Tapos ganyan yung spelling na face. Yan yung spelling ng Ace mo? Easy. Arte-arte mo naman, babe. Bakit ba Ace-Ace ka pang nalalaman? Ano gusto mo yun? Catherine Grace. Oo, pangalan ko pa rin Ito, yun. naburay mo yan. Oo nga, Grace. Pag-alis na kami. Sige po, ingat. Sa Grace niya yung ginawa. Ikaw talaga. Tudo. Ah, ito. Wow, nice pala eh. Yan, kuya. Ang ganda siya. Saan niyo ba pala? Oh, sabi ko sa'yo, maganda nga yung nakuha nila eh. Kitbox. Saan ka? Saan sila? Dito kami dalawa. Talagang yan. Oo, Kaliwa, tama. ito Yung ako. kaliwat kanan. Kasi meron na sila. Meron na kasi. Papastahan ko doon the next time.
niya yun, uulit pa yan. Sarapan ka niya. Tuhod ko ngayon eh. Kaya ito pa yung tinira mo sa akin yung nakaraan eh. Kuya, ano ba Eh, yun? sa akin, Kuya, isabay mo na yung strength ko dyan, Bakit yung kuya. ano niya parang nag-ano siya? Tingnan mo. Paano kay kuya? Pwede mo ba ito Daanan? patungan? Oh. Padanan. Dadaanan pa lang, di pa to. Pwede pala dyan yung direct. Kuya, iwan ko na to sa'yo. papatungan. Kasi gusto niya pa Aray ko. Sa kapatid ba? Yun, mga kapatid. Ano yan? Para siyang ano. Kasi doon yung nagsugat, kuya, yung pinakita ko sa'yo. Hindi ba nagsugat man yan siya? Ito yung dito ko, nagsugat man siya. Tapos dito nataklap pala ako mabubura. Bakit nagsugat lang? Ewan ko, Nagsugat siya. nagsugat siya. Talaga nataklap yung baka. Kaya siguro nagkaganito. Ay, may ano yun? Parang hindi nanay. Parang hindi nagbuntis. Yan na yun. Sabagay kasi hindi naman may exercise. Grabe na ko. Ni. Ganyan po yun. Yung design. After 7 years, malalaman ko na Kinakain mo naman ng pressure. Sabay-sabay ka pa nagpunta. Oh, gabi. Amas. Hindi sabi. Amas na. Dam, hindi na yung kape. Ganda siya. Ay, ngayon ko lang napansin, hindi pa pala nila pangalan yung nakalagay. Hindi. Yung pala yung i-change. Ngayon ko lang napansin, kala ko pangalan nila. Irmas. Ano yung Irmas? Nagpaano mo siya. Ice Ace yung ano nyo o yung pangalan nyo lang? Sa kanila si Ice Ice Ace. Kasi lutong. Ginugto ni kuya. Kuya! Hindi. Akala ko dinugtong. Kitito. Alam Kay mo Papu. ni kuya? Kay Papu rin yun. Yung buray niya. Nahiya ko ba rin? Ew. Tapos application ng aking fiber thing. Ang bagay, Pero ko na yung gender reveal. Ang dami ng tapos plus Susuming lang ang dami pang arte. Ano mo?
Natakot ka na? Iatay ka baka mahimatay ka. Sabit nga lang yan, puro lain lang yan. Wala nga yung ano eh, May pampahit ka dyan niya? Kuya, Sa akin, ang medyo matagal pampahit ka? na. Dam, parang ito yung binenta sa akin ni ate ba sa kilay ko. Oo. Ganito no? Kahit hindi na Meron pala ka pa tayong yan, di ba? bumili bago pa yun. Meron ka din, di ba? Sabi, okay, kahit hindi tayo maglagay, naglalagay pa tayo. Hindi nga natin talagyan ng gamot. Ako yung hindi magkasama. Ay, may pinapili si Kuya. Si Kuya, binapagay sa akin. Oo. Nasi ka yan. Meron ka. Parang meron pa. Yun man yung pinahit ko doon. Bakit ang kulay? Sa Algeria. Saan ilalagay? Ew! Oh my! Oh my! Dito? Masakay na dito. Oo. Bilang maayos siya. Parang pirma. Oo, sa kanya parang parang signature lang. Doon may ano pa doon. Puso na maliit. Di ba parang naging sila lang ako straight lang. Ang tagal ko pagawa sa akin niya. Alam mo, kaya siya naging straight. Kasi dun sa age. Totoo ba ito? Ay, totoo yun. Pinamutaan ka ng power. Kaya, kasi problema na namin ang Commercial lang yan, ha? kaya dito pagaling yan. Kasi, partner K, kailangan Kung masyadong malaki pa. Tama lang yun. Dave. Nasa unahan dam. Eh, nasa unahan. O kaya yung pangalawa. Hindi. Masyadong malaki. Doon sa dalawa ko nakita. Ayan, o. Yan. yung dalawa mo. Ito daw ko yun. Hindi, yung sa'yo, baby. Ito sa'yo, be? Ha? Ah, magkaiba ang size. Ito sa'yo, ito sa akin. Oo, yan. Saka. Ito or ito? Maliit yung isa. Maliit yung isang heart. Yan dalawa magkaano daw. Magkaharas Yan, to? yan. Ito or ito? Alaman mang ace din ang ilagay mo dyan.
Hindi, akala ko size yung tinatanong mo. Oh, Ikaw ano ba gusto mo? Ayun yung isa, yung maliit. Ito or ito or ito. Yun sa, doon ka lang sa pangalan ko tumingin. Ito ba? Ito lang ito. Ito sure ka? Ito lang ito yung maliit. Kasi ito sa'yo is... Hindi ba yung mag-size? Ito Alin ang ang magka-size kasi kuya? ito, yung sinasabi ko sa inyo. Yung Diyan ka na magka-size Ayun ka. sa Magka-size. magka-size na lang kuya. Para safe. Huwag yung ginagalit si kuya. Ginagalit si kuya Huwag yung naman. tinatakot si kuya. So, ang tanim namin dito, ganito lang sa bata. Hindi pa yung tanim sa pataba. Kung ano, kaya naman sa bote, ito pa kaya. Ito, Yan ang ilalagay mo? property. Yan. Ito na yun. Piling sumunod din yun. Ito na po gusto ko yung mga maliliit lang. Ang favorite niya din Medina. Kaya mo ito, meron din. Kasi yung mga matatandang rambutan, ating, matanda yan. Ito mo lang Kulay yun ito, kulay yellow. Yung patawagin nila is new variety. Matamis din yan. Matamis din siya, malambot yung kanyang bala. So, yung mga rambutan, nag-start ko sa maliit lang. Halos Ano ba ito eh? sila. After 2 years pa. Ito naman, mga po. Yan pa pangit. Pwede. Tapos lalagyan ulit ng panibago. Pwede din. Kaya lang ako mapala ko doon. Palo na. Kasi kung minsan ang problema sa kanila, pagka lumaki na, tinutol. Sumumpa yung mga Ano lang yan, no? nag-internship kami. Ito yung malaki na itong bunga dati. Siya dati. Ang din namin yung pinatutol nila. Nagdala-diretso siya. Tapos ito yung dati ng mga dito. Ito siya ngayon. Kaya namatay naman yung bago. Yung bunga na yun. So, hindi siya itong bago. Yung malaking part. Oo. Wala nang gano'n dito. Mo mamaya. Yan ang ginagamit ni Mami sa landscape. Kung doon tayo dumaan, medyo rolling. Nandun yung tubig. Kamo sir, pagka at mapalinis kayo at may tubig pa. Sarap din mag-camp. Talaga? Oo. Dito. Kasi
Is, makatato niya. Sa akin, matagal-tagal. Kuya, na-print mo na ba yun sa akin? Na. Gusto naman. Gusto mo pang... Nakita niyo. What? Tanggalin mo yung relo. Saan? Sige. Hindi Ay, na. hindi pala. Saan din? Diyan ba? Sure ka sa kaliwa? Oo, kaliwa ka niya. Kanan kayo masabi. Hindi, ganun. Hindi mo sa kanila. Oo, dito yung sponge bag ko para mag-hawak ka man sila niya. Papakapin mo lang yung kanya. Yeah, tayo pag nagulay tayo, ang dami-daming papacover up. Kaya mo ito ikaw, dyan ka magiging strong. Kaya mo yan, hindi naman masakit. Sobrang sakit na. Hindi naman masyakit. Ah. Ito. Or ito. Ito. Oo yan. Ito. Ito. Yung unang pinaka kay Adya, Din. yung nasa kamay. Ayan, na kay Adya. Ayoko Yung nang sa'yo, kay Bukit lang. idikit sa'yo daw. Oo, parang mo na yung ano mo damdam. Dito ka. Ayos ako. Huwag kang umalis dyan. Dito lang ako. Hindi naman tayong dalawa sabay-sabay ni Kuya ng tattoo. Anak mo. Parang ako na Dahil sa nervous. Ano pa kayo? Sino yan? Best friend ko ba? Nasa Reagan. Oh. Punta natin. Hindi ka, may lakad kami bukas. Huwag kang malapit. Sila bukas. Kaya na lang. Parang bang pasok bukas? Alam mo, pwede. Wala, Saturday, badang. Saturday, Sunday ang holiday. Kaya nga, kami ang gumandi eh. Tapos yung ano daw, papalagyan mo, mga ibon. Na lumilipad. Ay, kawa. Saan? Yung Maganda siya. remember? Baka natagawa. Last time, Ano? sinabi ko sa'yo. Ito, yung mga ganito. Yung mga Ah. dat-dat niya, lalagyan ng maliliit na ibon. Additional man lang dito. Oo, kasi pwede naman siya. Sige, tatabihan na lang kita. Ano ba? Patay ko. Ayan, ayun. Maganda siya daw. Ace. Itong pagkaganda itong eyes. Share mo muna, ikuran ako. Malinaw lang, mahal ang pagka. lansones. Ano yan? Hindi mo doon eh. Ganito na nga lang. Dip-dip mo kasi napipagtuwa ko eh. Ano yan? Masyado kang dito. Pero maganda lang ang pagpahimik na malinaw. Ito nga yan. Kasi Kumukamutin yung ano, pinakaano pa niya. Pati ang diba? Ang Diyos mo. Ayan na. Ayos eh. Maganda. Okay na yun. Mabilis lang naman yan. Coveran, madam. Gusto mo yung buong pangalan ko? No. Catherine Grace? Ano ba pangalan mo? Ace. Ha? Ace lang. Ayun yung Catherine Grace. Dawi-dawi. Po, kapag dito lang beast dito. Strong. Strength. Ano mas Strong. May strong na. Kaya nga, she's strength yun sa'yo. Hindi ba pwede? Stay strong. Oh, strong. Eh di yung sa strength naman. Di ba pareho lang yun? Strength mo yun. Strength, lakas, strong, lakas din. Oo nga no. Hindi yung ano na lang, be still. Oh? Kailan ka na? Ha? Kailan ako nag... Ano daw? Ano yun is? Hindi ka Kailan mag- nag... Kailan ka naging still? Ano yun? Still what? Still ba? Still young. Tanga. Ano yun?
Pa-sound mo yun. Still. Still. Kuntit. Kaya dito. Isa lang sa kanya. So, ito yung Isa to. silent talk ko. Ito. Sabi mo. Ito. Ang paparin mo ka pa. Depende. Kaya max mo. Ang paparin mo isa na. Isa na yun sa kanya. Ito magbabayaran na ako. Ano mo, magpaparin doon ka pa. Ewan, depende. Kami lang. Ikaw. Rainbow? Where? Oh, dyan. Masaya dyan. Ako dito ko Pares ka na. Or kaluwa na lang ako. Kasi dito ka eh. Hindi, pagka nagkahawak dapat na. Kaya nga. Oh, dito Pag ako. oh, dyan ka. Pataas ang kumunti kasi yung relo matatakpan siya. Dapat Hindi mataas pwede ko. mo, ha? Matatakpan na siya, useless. Pag nakarelo ko, hinapit ko. Eh, dito ka na lang sa kabila. Dito, sa walang relo. Okay lang ka na lang. Yung mga relo mo itong ngayon. Diba, kumikilang. Kaya, Hindi ko kaya Nakakasilaw. magsusundan yan lang. 1-2 kasi yan sa Amazon da. Yan sa ito. Kaya nga hindi ko kaya magsusundan. Eh, ano ngayon yung ganito? Yung sabi. 9. Siya, diba? bigyan natin dito sana si Crush. Kasi mayak ako. Hindi, kaya mo yan. Awat natin. Masakit ang break up sabi nila. Adi man. Hindi na kailangan si Kuya may video yan. May nag-video yan. Kukunin kita. tag Oo, lang yan na tayo. lang yan. Kuya, no? Itag mo na lang kami, gano'n. No, sa YouTube. Eh, i-share na lang natin. I-share na lang natin yung ano ni Kuya. Yan, naka-live. Nakalive. Pero hindi ka na nag- Gaya nung muna niyang ginawa daw. Yung ginagawa niya ako, di ba sinare ko lang yung... Oo. Nangingitig. Muna, tingnan yung karayong. Ano ka pa? Dati mo sinito. Isipin mo yung mga masasakit na mga salita. Oo. Ayaw ka maniwala. Hindi ka masasaktan. Di ba kuya? Nakita ko naman karayong kung ano naman. Sabi ko, para ko ninenervyos. Magan man. Nauubos na ako ng dugo sa kamay. Huwag mo igaganon. Ano lang, relax. Relax ka lang. Kaya mo yan. Ay, sa susunod, Ayun ang pinahiran ka ng Dam, sa susunod sabihin niya sa'yo, ano, paano ulit tayo? Babe, paano ulit tayo, babe? Sagot ko na, babe. Pangina. Sabihin niya sa'yo. Sunok na yung cute. Sunok na yung katawan mo. Baka sa susunodan, mas puno pa yung katawan niya kaysa puno. Oo nga eh, malaki. Dito oh. Silpin mo. Sabihin mo, mas masakit pa pag nagagalit to. Dadan, dadan. Sarap. Ang sarap. Mahal na ang stroke tolerance na na. siya. Anong tolerance? Tolerance siya sa ano. Tayo. Hindi, kaya man. Kaya niya. Kaya Naiyak niya. na siya oh. Siya po. Huwag mo kasi isipin. Huwag mo isipin. Relax ka lang. Tag pala, tagay muna tayo. Wow, dudugo. Patawa-tawa ko, malaki ang tapin. Ano na kung sponge yung pinagpapagawa ko? Pakaiyak ka. Kaya niya kasi nasimulan na yun. Kaya niya. First time niya kasi kuya. First time niya kaya. Kuya, anong ginagawa sa first time? Tulad ng first time ko dito sa SpongeBob ko. Itawag sila dun eh. Nagpaulit-paulit. Ganun lang. Pagkasunod, tatlo na yung kasunod. Nasabay-sabay.
Welcome to my life. Kailan yan? Pag yan nawala na, nailig na takot na ako. Hawak ka sana. No, plus is. Tuloy gusto mo. Mas madali kang tatuan ni Kuya pag nahimatay ka. Nagpapa-wisdom. Submit nga lang yan, oh. Kasi ano lang, Tapos sa pangalan nila. S na lang. Kaya niya, S na lang, oh. S na lang, tapos na. Pangalan ko na lang, wag na lang daw yung iba ko eh. Enough na daw yan. Ala, rinig tayo dito sa live. Mag-hi ka sa live daw. Hindi mo nakatapat sa akin, sa inyo lang nakatapat. May, ba't ako na ganay promote eh. Ako na-excited na eh. Lagi ka lalo sa nanay mo. Pantay ka lalo sa nanay mo. Kaya mo is pagkapat. Kakatapos sila, kain tayo. Mag-order na lang. Oo nga, mahal. Mag-check ka nga. Talabad ka nga dyan. Talabad. Halipin na. Yan na. Yabang mo pag tato, okay lang. Pero pag pagkain, ayaw. Baka gusto mo iuwi kita sa inyo. After one is Baka gabihin tayo dito. Hindi open yung Huwag ka lang mag-commit ka. Kasi baka magmamadaling na naman tayo. Tangi-tangi ka rin dyan. Mag-selfie na lang tayo. Previous dyan, di mo na yung tinatanggihan. Ano ba yan? No. Sa relasyon Tayo ba Galit, yan? ang pagalitan mo. Kasi tayo, Di ba pwedeng tumanggi sa kanya? Apat tayo. Maging papat tayo. Ayoko na, nagsampo na. Nagugutom na ako dyan. Diyan mo order ka na. Pakita ka, di ka nakita. Na. Kailangan proof. Jowa ba yan? Para maniwalang apat. Kailangan ano. Go, baby, go. Lapit na. Yung? Huli, pero di tulo. Ang kalabat ko ba? Magkita mo yan, version. Ano gusto mo kainin? Start ata ito. Di ba ako? Wala pa lang. Angry na. Wait na lang natin. Tato-tato. Ala, galit na. Wala pa nga. Kaya pagka naman sumobra ang dami dito, Nagpapa. diba na old method? Ikaw ang nervyo. Hindi ah. Patatapain mo na. Pero naman dito, ay doon kayo na to, yung matanda, yung
sa likod ko daw. Wala. Ano yung Buddha? Patingin daw. Ayan yun. Dito ko nakuha. Ito ah. Aray, putang ina. Bakit ka nangungurot? Ako man ang sinasaktan mo. Mag-relax ka. Huwag mo isipin yung parang yun. Wala. Ganun siya magagawa. Tumingin ka daw ng ano ba? Wala akong talapat ko mo. Ano ba gusto mo? Talibin. Ketsis. Ano mo yun? Tingnan mo to si Marie yung dating na nila mo. Parang pag malaunan, paras na kayo nito. Bakit? Kadami ng tato. Si Marie ba? Ano yan? Fourth floor. Dati, yung kami natin. Malaki na away nila ano. Hindi ko kailangan. Ay, hindi na ako sa Ah, wala. Umalis to. Tatingin na lang. Wala na. Ako yung nauubos yung lakas ko sa'yo buwang ka. Tapos na rin naman no? Bilis nga eh. Wala na. Heart na lang. Achi-achi, bebe. Heart na lang, oh. Isip ka. Sa akin lang, matagal dyan. Mag-antay kayo na matagal. Mamaya na mag-order pag ako na. Grabe ka naman, Jab. Nagugutom na nga eh. Hindi ka naman iiwan. Para di kayo maboring. Hindi ko tayo iwan. Pag iniwan ko ito, di pa pa-cover ko ito. Dala-dalawa. Putang ina ko. Putang ina ko po yan. Buti maliit. Isang pusong malaki lang to. Tapos ito, lagyan lang ng tubig. Lamot lang. Tapos na iso. Sa bagay, mahilig ko mag-pasta. Oh, Da, alam, okay linaw. na yan. Ganda ng pagkatira ni Kuya, oh. Ang tira yan. Ganda ng tira ni Kuya. Ang ganda ng pagkakaano ni Ouchie! Kuya. Damdamin! Walang walang ka, Ang ganda yung dam, di Maganda ba? yung dam. Yung pinaka... Oo. Pag yan Kasi nakita mahilig nila, ka na pag yan magbanta. nakita nila Rayam. Uy, siya nga nagpadato. Uy, sama kami. Sunod. Dami ko din. Sama natin niya kay Kuya. Ha, Kuya? Para pang stress reliever. Walang bilis. Ganda ng try ko. Ano, naramdaman mo ba? Hindi, di ba? Ano, magpapaano ka ba nung ano? So, isa pa. Para isa ka yung ang ginagamit ni Kuya. Uy, para isa ka. Hindi yung ka, iba-iba. Oo. Alin? Yung ano? Yung rainbow. Di ba kuya pag dalawa, ano yun, may pre ba yun? Huwag na, iyan na lang muna sa kanya. Uy, baka iiyak na yan siya. Alo, parang nga nabitin si Ace. No? Nakulangan siya. Dami ko na. Nakutla na. Pero parang nakulangan ka. Ano? Nakutla. Pero ginay-relo mo kasi yung mo pa, hindi naman yan. Ikaw na lang. Ako na? Asan na yun sa akin lang? Ayun lang. Ano ito? Diyan lang muna yung Ito ba? Ito. Needle. Yung iba Yung nga, syempre. yung music. Dire-diretso Yung na music. tayo. Yung music. Ito? Hindi, yung isa. Yung parang Yung, ano, yung may straight light. mo, biskin. Yan, music is life. Ito. Ah, gusto mo ba yun? Kasi parehas na kasi stay strong na siya. Tapos ito. Urong tabi ako nga muna. Ang pagkatira. Tira talaga. Pagkadali ni Kuya pala. Ang bilis lang, no? Simple lang kasi, pero maganda. Ako naman ganunin mo. Patingin, patingin. Pade? Oo. Huwag mo lang, ano yun? Kuya, baka masumpal kita ha. Bakit? Ayan ako
ay nagbabalik nandito na naman ang catch. My God. Yung Kita yung kilikili ko kuya. Last Ay, na, hindi. last na tato ko. POP siya ang nakikita. Last na tato ni kuya sa akin. Kumusta? Agoy, agoy, oras, my mom. Baka sa jacket mo. Parang sa mga bagay, dito lang ako ka lang. Hirap pa naman patato. Tulong boss eh. Wala na, wala na mga kalimus. Dami ko ng tato. Gusto ko. Kapag uwi ko ng Pilipinas, puno na yung katawan ko. Kala ko kaya ka nag-Dubai para magtrabaho. Yung pala para magpatato na magpatato. Yung mga dito, kaya dito mga kasama dito, hindi nagpapatatoan yung bawal sa work nila. Sina? Mga kasama. Di ba yung mga tato? Ang bilis mo. Parang 15 minutes lang. 15 minutes nga lang. Sabi ni Justin, wala naman daw siyang utang pero bakit ang daming naniningil? Pag uwi, siguro sa Pinas, ang daming naniningil. Siguro sa mga kamag-anak niya, mga nagmumukbang. Sina? Si Justin Baka pa. nangihingi. Wala man unta ko'y utang pero ngano na ang malaghan kapaningil. Oh, dami naniningil. Dami lang. Kimahalap, tignan ka ba? Wala akong talaga dito. Kung kanina ko pa nag-ano ko. Explore mo na kung talaga. Ano ba, saan ba kayo gusto? Ano ba, McDo? Ano ba? KFC? Ay, umay, uy. Ano? Ano mas malapit sa inyo sa kuya? Jollibee. Jollibee? Jollibee na lang. O Jollibee yung tig 50. Siguro, ano pag Tig 49. Dalawa na yun eh. May spaghetti, may burger, diba? burger lang ako man. Uulit ka yun sa isdam. Tamo, magbulat ka na lang. Yayain ka na yan dito. Maghanap na yan, nag-search na yan ng mga tattoo design. Ay, mahal. Sino naman kasi pa mong ito ano po dyan? Makaano ka na yan. Yung Chinese, dito ko na yun. Chinese, tanga, Japanese. Japanese. Ito ko na lang sa'yo palagay yun. Tanga-tanga itong alchap na to eh. Gusto ko sa'yo palagay yun. Ikaw. Ikaw pala. Okay. Nag-ibit. Feeling mo na Mama. Ganda rin siya dito. Eh, ano, maga. Maganda rin siya dito, no? Ikaw na. Gusto ko sa'yo palagay. Okay lang. Try ko rin. Ano? Rambutan.
Lambutan yan. Bibi, huwag kang malikot. Oh, ang sarap kuya. Idiretso mo. Jollibee. Jollibee. Ayun sa heart. Jollibee Manila Building sa Tua, okay? Aha. Hindi naman. Doon ka naman na umupo. Lasya. Nakalikot na ako. Ito oh. One piece chicken joy with Jollibee. One piece burger. May Jollibee nakatayo. Jollibee spaghetti pala. Pinakatayo. Ito 29 lang siya oh. Kahit tig 29 lang tayo. Ayan na siya oh. 29. Ito na lang? Ito na lang? Kanin talaga? Oo, may kanin na ako kanina. Ayaw kong kanin. At least mura na kasi Mga diet. 29 lang. Burger. Fries. Sige, ito yung sa atin. Isa yung kanin, ako yung spaghetti. Pero yung unang... Ayaw mo rin mag-rice. Di burger, di 9 dirham. Kung yun na lang guys. Ito, yung burger with fries and drink, 17. O yun na lang. Naku, kung ako sa inyo, bumaba na kayo dun sa may burger doon. I don't want. O, di yan na, burger na. Ito na lang 17 daw, may price na, may burger, may burger man tayo sa bahay. Ay, wow. Nakalimutan ko. Inipit pang yun. Burger King. Ito, hotdog oh. Kasi may bigay. Huwag na kasi may ano oh. Ano naman tayo? Walang spaghetti chicken? Meron. Ayan o. Ano sa'yo, Ben? What is lang? Yung chicken spaghetti ata dyan meron. Oo, yun. Chicken spaghetti. Damdaray ko na yung sayo, pati mga ibon. Nalo ni ito. Diretso na to. Yan. Iba-ibang karayong dito. Ano pa yung kakayong dito? Ano sa inyo daw? Burger lang? Ano sa'yo, Ben? Ano sa'yo, Ben? Parang 3D. Ito, burger na may fries tapos drinks, 17. Ano sa'yo? Ayun na lang sana. Ito na lang. Dalawa yan. Mas spaghetti chicken lang isa. Kasi may burger tayo sa mga. Ang Jollibee naman pala. Parang naging 3D siya eh. Kasi namaga na. Hindi mo lang bansa. Normal. Dugo yan. Regular fries lang siya tapos regular pineapple juice. Okay? No ice ka burger mo. with fries and drinks. Yung drinks no ice. Paano ko ito masasabihan dito? Sa remarks, ay sa note, meron sa baba. Meron? Okay. Sa'yo mo. Kahit spaghetti lang or burger, gano'n. Ay, wag na, may burger kasi din. Spaghetti chicken, 21 siya. Spaghetti chicken, 21. Isa lang. Ang konti lang ng makukubera mo. Sige, yung kapulot na sinabi sa mga ganun din. Ay, Pakupiran ko na nga kaya agad ngayon. Sabihin mo, video. pagtabihin mo, kuya.
O kung gusto mo ito, 21. Dan, panoorin mo yung pagtabi namin. Ito na lang sa atin. Itong 21? Hindi, nakikiliti ako. Talaga ba? Alam. Parang talante. Hindi nga, nakikiliti nga. Naiinis ako. Nakakabwisit ka din eh. Siyempre. Naiinis ako ba? Huwag mong tanggalin na pipituran ko. Sa'yo, gusto mo. Pakita na may chicken 21. Ito sa'yo? Ikaw. Burger na lang sa akin. Mas gusto ko ng fries eh. Sige, magkaiba na lang tayo para ano. Okay. Yung pangalawa. Dire-diretso na ako. Mayos ka dam, mayayain ko ulit ni SD. Get ready. Turando. Ito sa'yo ah. 21. Gusto mo spaghetti diba? Ano? Ano yung sunod? Ibon-ibon? Yung ibon na nilipat. Dito ko yung basic na. Ano lang? Saan? Mahirap Ito? kang kumain ng manok. Music na lang siguro. Ano gusto mo? Anong design? Manok na lang? Saan ba yung lipstick ko dito? Ito na lang. Ito? Sabi nga lang, dami-dami yung target mo niya. Oh, 72 na. Ito, Yeah. ano daw? Ito na lang kuya, oh. Music. Pwede naman. Saan mo sa? Yung isa, ito kasi yung isa kuya, oh. Matama. Ito. Mas type ko Alin yan ang mas daw. gusto Mas gusto mo? ko yan. Ikaw, anong mas gusto mo? Mas okay yan daw. Mas gusto ko yan. Isang ano lang to kuya, yung music. Anong gusto? Kasya yan dito? Oo. Tingin mo. Kasi. Sakto yan. Gagawan niya na parang ano yan. Yan na lang send mo. Mas gusto ko yan daw. Mas maganda yan. Kasi mahilig ka naman sa music. Grasya. Oh, ace nga Ace. Okay, check out ko na ha. Magkano ba bayaran namin? 78. Okay na? 78 na. Ang ano yun sa amin? Ang delivery fee, 4 dirham. Service fee, bali 6 dirham pagkatay natin sa charge. 3. Okay? Sa inyo, dalawang 17 plus 3. 17, 14, 34 plus Dalawang 17 sa kanila. 34. 37. Is 37. Okay? Check out. Hola. Yung ganun kalaki lang mo, yung nasa ulo nila. O yung kasya lang dito. Hindi Kaya ko naman nga. kailangan ng sobrang Wala laki. masyadong laki ba? Takpan lang. Ano yung ano kayo tayo kuya Pasig? Ganun yung pinapagawa namin dito. Hindi nila. Pero okay na yan. Ang bilis lang, no? Sure ka na ba dyan? Sure na! Tawag ko na Ay, malakas na ito. Oh, permahan mo na cancellation paper mo. Pinasa mo yun sa akin kay Kuya, di ba? Oo, pinasa. Ano ba ang ano ba? Ito ribbon ano ba? Ribbon trading. Ito. Hindi na natin number. Hindi na, sabay mo na kasi para isa lang na lang. Anong building number nito? Ay, building Ito, name. kay baby solo na lang. Ibang ano na lang yun. Sorry.
Eh, hindi magka... Ikaw. Ha? Ano yung iba pa ipapagawa pa? Hindi. Hindi Anong na yun building kuya kasi number, music na yung nasa ano ko. Anong building Yung number? yung sa aming apat po kuya. Ito. Ito kasi si Gracia. Kuya. Anong Ayan, building dalawa number? yan kuya. Dalawa kami dyan. Hindi nyo alam. Ano yan ba yan? Kuya, hindi ko na isisend yun sa'yo dito ah. Kaya Ayaw yung mo na mag-drawing pinaka-Japanese ng ano. words lang huwag na kasama yung sa baba. Dalawa kami yan. Pandito yan kuya. Sa may taas. What's yun? Dito? Dun sa kabila. Sa likod? Tapos, yung Arabic. Sa akin yan kasi tatlo. Yung papa eh. Sa talaga. Tanong mo si kuya kung pwede ito yung ano. Dalawa lang kay Gracia, hindi siya pwedeng i-free yan. Dalawa lang kay Gracia. Dito yung makikita sa ano ni Alex. Siya nagpasa sa'yo yan. Arabic. Oo. Ito hindi na. Yan, kasama din yan kay Mahal. Yan yung Wala na. wala na po. Tingnan na lang po. Yung ano dam, yung minimalist, yung maliit. Oo nga, maliliit lang ako. Yung maliliit lang siguro eh. Yan. 5:35 estimated delivery. 5:35 ano kasi ba? Malinaw ba siya? Malinaw mo, di ba kuya? Ayan. Maliliit lang. Tatlong Yamba Door Present Drinks, isang Chalice para David Jumper and Change. Yan ka nang Saka yung isa pang harap. Dalawa yan siya. Kasi nga tayo na. Ayan. Pero mas mamaya pa kaya mo. Sinerge mo yan? Oo. Sa group. Yan ba talaga? Kinukuha. Ang dali ko. Pero mas mga simple lang. Gusto ko kasi yung kanon na kulay pa na yung ginagawa. Gusto ko kasi yung beer black lang. Ano din? Ganun din. Parang Ano hindi yung ka na ano CH. ito? Kuya magkano to? Asan ba yun? Isend ko nga sa'yo kuya. Ang pwede ito. Asan yun? Eh, paano yung dito mo? Ano lang, pag nagpunta ko na lang siya Oo, ng next iba, time. doon na lang yan. Next time na lang. Isa lang kasi yun sa kanya. Kaya nga, dapat itong dalawa sa'yo. Kasi sabi niya pwede ba dalawa? Dalawa. Isa lang. Nilagyan mo na. Next time ulit. Jollibee is preparing your order. O next time na lang siya magpalagay ng ganun na. Pag magpatato ka dyan. No? Ako ba? Next time na lang. Kasi meron. Ito na lang ako. Din sa inyo. Kasi dalawa na to dami. Sa bagay. Asan? Ano dito? Ayun na lang. O, kami na lang muna. Okay na. Sige. Pero tanongin mo muna. Pero isend ko kay kuya. Oo, okay lang. Asan na ba yun? Send ko muna sa kanya. Ano mo doon? Ayan na. Asan na? Itong ano, Arabic. Ako, yung Arabic. Sa Milalit. Starfruit dito. Ano ibig sabihin niyan, Da? Always ano? Always thank Always thank God. Maganda yung Arabic niya. Ako pa. Pagano mo siya? Dito yung ano ko, diba? Dito na lang kay Mama Tagpa. Or else dito sa kabila. Puno-una na. Saan mo papalagay yung print mo? Oh, dito, magkasalamat sana tayo. Pero huwag dito sa mababa. Dito lang siya. Mas maganda siya dito. Ayoko, puro dito siya. Kasi may tatakpan ko eh. Hindi rin, kahit wala. Pwede rin, dito na ako. Pag dito
kasi takip mo siya. Pero okay lang din. Next time ba? Gusto ko talaga yun. Ako rin, dito ko rin gusto Yun ko. yung sinasabi ko sa kanya. Saka may Pero hindi yung tattoo dito, pero hindi yung baraha. Tattoo dito. Para nga yun sa akin. Ako gusto ko dito yung ano yung cross eh. Cross lang dito. Yun na lang kayo. Pero ayoko na masyado. Ayoko Yung na isa sa likod. Yung papa, mama yung papa sa may lalagay. Nakinig kayo. Hindi ko alam kung saan pilalagay. Nakinig kayo, Chap. Chap, yun na lang daw pala. Dito lang, kuya. Dito. Kuya, dito lang po. Gutom na ako. Ito na nga. Nag-birth ka, tapos gusto mo pa. 35 nga, madam. Itong Japanese Dito yan, kuya, sa likod, sa ibabaw. Puro pala sa'yo ganyan, mahal. Mga walang ano. Mga walang Pagkakatayin. magagandang ano yan. Para hindi nila alam kung ano. Ano yan? Secret. Ako gusto ko yan dito. Nalagay. Ano ba yan? Sa kayo yung ano. Yung Ikaw ba lang stay naman humble. Kasi may size naman yan. Gusto ka naman yung spaghetti. Ayan na. Mas madugo. Bais, wala man. Wala na nga ang dugo. Kaya madam, walang wala lang. Sa kanya nga maraming dugo eh. Kaya is wala eh. Saan mo lalagay ito? Ay, Saan mo daw Ah, ilalagay sa yun. Dito kuya, oh. Dito sa pinag-ano, parang pa ganyan na. Huwag masyadong malaki, kuya. Maliit lang po. Masyadong laki. Pangit lang po ko sa mga picture. Basta matakpan lang to. Ito ang Gusto nga niya punuin yung ganito niya. Kaya gusto niya mga ganyan. Nang teting, sana sinabi mo na lang punuin mo ng cross-cross yung likod mo. Ayun. Saka ito, gusto mo patapalan din. Gusto ko patapalan ng ano. Angin, nagkakamali ka sa pagpalagay niya no dapat inurong niya ng konti. Ano, ito? Hindi wala pa naman yan. Ano pa niya? Kailan ba? Wala pa to. Bago lang yan. lang to. Bagong away lang namin yan. Uy, wala dito sa away natin Wala na. Ito sa plancha to eh. Ano mo paglinis mo? Ano ng plancha? Kiloid na ba yan? Hindi. Talagang, ewan ko, dito lang nangingitik pag ako nagkakasundo. Kasi kiloid kasi pag nag-kiloid Ay, siya. sa'yo daw, hindi na. Daw akong patako. Ay, duhat! Ay, alam mo yan? Ay, alam mo yan. Taray mo kuya, may printer ka na dito ah. Balaygang. kailangan. Dama na tawag sa inyo yan. Mas maganda kasi di ba dati lumalabas pa kayo pa. Sakto ba yung mga matatakpan yan? Alam, ganda siya. Alin? Ayun lang, umahal. Agoy! Excited na ako. Para siyang Hindi, okay lang. Hindi pa Yung siya isa. Hindi siya paper. Uy, duhat yan! Hindi, para siyang duhat. Para siyang maliit, kuya. Maliit. Laki na. Kaya mo konti. Kasi hindi siya abot. Maliit siya. Laki sa inyo. Sa'yo, anong size niya? Ito lang sa akin. Ito. Tapos ito. Bago ito dito. Ito yun. Kasi diba dito. Yung sa akin ang Dami ito lang. Ito nasa ulo. Ah, itong pangalawa. Kasi mga Ah, okay. May purpose pa rin ba't ako pumunta sa Ayan. Normally, sir, saan tumutubo ang likod? Ako na kayo. Natural habitat. Kasi malapit. Tagal sa akin. Na manamig. Okay nga yun sir kasi tapos na kami. Di ba?
Iwan ka na Madali namin. lang yung sa akin eh. Lagi naman nung nakaraan, ako naman naiwan dito. Kasi ang duhat. Sabay naman tayo kasi sa akin naman ano natin. Ako pa naman, alas 5 pa lang. Oh. Iwan ka namin, syempre, ganun talaga ang buhay, Japi. May maiiwan. Hindi siya iyak sa sakit. Iyak ako sa iniwan. Kasi aasa ka sa yung order natin eh. Susubuan mo pa ako habang pinapataon ako. Charot. Ay, maghingi sa kape. Kasi ano na. Ulong pa. Yan. So mahal, kung dito yung sa'yo, mas malaki yung piliin. Hindi. Ayoko na sobrang malaki. Ayun lang. Ayun, pili ka doon sa tatlo. Akin kasi yung maliit lang. Alin ganyan sa'yo, ma'am? Ito lang. Ito lang, ito lang. Ito lang. Ito kasi sa akin. Ang ganito yan. Pag ganito. Sinag. Pero yellow ka lang sila sa lamin. Ito mga eyes. Takip talaga yun. Ay, sorry po yun. Where's my phone? Dito. Nana. Music is life. Gitna. Sige, okay na. Gitna, dito oh, dito, kabila. Ayan. Ow, sorry eh. Magbigay ka ng magkano? 37? B37? Oh, tapos ano kung kayo nag-17 times 17 times 2 plus 3. 37. Bigyan mo na lang siya ng Siya 7. naman ang tissue. Bigyan mo na lang siya ng 7. Para isa sa mga bagay na pwede pang Alamansi? para dulas. Meron ka bang kalamansi? Maria? Para, ordinary. Dalawang na. Ayun, Maria. O, ano Maria? Yun. Maria mo. Okay. Nakain ka niyan? Nakain ka niyan? What's that? Duhat? Hindi. Lagyan na ng asin eh. Hindi eh. Lagyan niya sa asin. Di pa yan pwedeng kainin. Pag nag-purple na. Meron tayong Ayan, wala sa asin. Bugnay. Umulan na. Nagawa si Papa. Ang yaman naman ito, no? Okay lang yan. Ibigay mo kay Angel Maria. Okay lang yan. 20. 35. Bagong-bago pati, oh. May ito din naman kapag sa wallet. Ba't bagong-bago? Ay, wala pala. Ulot to, no? Ulot to. Ulot. Eh, bago pa ako, Jap. Yung bago na, ano, mga bagong pera sa wallet. Bago na... Siya nga naglalagay sa wallet ko. Balitan ko yan kasi bago. Naubos na nga yung mga 10 ko, Jap. Ang dami, no? Wala pala akong coin. Hindi na lang ako yung wallet ko. Hindi, yung wallet ko naman eh. May coin yun? Parang... Pwede mo, hindi na lang. Wala tayong pambayad dito. Takbo pa talaga. Wala na yung ginagawa niya. Ah, Taglit. Jeep, Pinalitan ko. hindi nga mas kayo. Si Mera naman. sige. Ito,
Hindi ka nagsisi? Hindi pa siya nagsisi. Hindi yan magsisisi kasi pangalan mo nandiyan. Bagong-bago yung pera ni Ace eh. Pinalitan ko eh. Yan po nun na, may certificate Bayad mo lang. sa Sige. Ang sinunod mo, Magkano ba lang? 78. Red. 80. Yan natin. 78. Okay. Naalala ko hindi magkano kayo kaya sa may paa. Marami akong libag din. Ay, dito pala yun. Sa strength. I stay strong. Libag. Lapit na. Kalahati na siya. Pitero. Hello. Nakikita ko kasi kung patapos na sila magluto sa order natin eh. Binomonitor na talaga. Ito, minomonitor mo si damdamin mo. Gutom na to. Malapit na mag-inis ang pera na lang. Pag ginito ang ulo. Tagal pa tayo. Ganda! Da, di ba? Parang ka na yung mga artista, baka lang tato. Ano, magaganyan sa'yo ang papa mo. Day! Nasakap! Kaya na kailangan pera pa. Diba? Sakto yung napili ko. Maganda siya. Kaya na kailangan mong pera pa. Oo, hindi na yun mapapansin tulad sa akin dito. Ayan o. Yung tahi ko, ano, hindi pansin. Ito. Ito din. Hindi na ako masyado. Tahi, yan o, ayan. Ayan o, may tahi yan. Oo nga, no? Ay, hindi man nalata sa'yo kasi may mata ka man. Sa akin po. Oo nga, mata. Malit na Yung mata. si break ka muna Para kuya. siyang napigsa, yan o. Pigsa. Patutoy. Ano yun? Nag-stance. Ah, patutuloy. Alin yung... Yung sizes. Parang size. Tapos ito. Tapos ito. Ikaw sa'yo na. Ano sa akin? 1, 2, 3. Ay, hindi po. Ito. Malit din siya. Malit po yun masyado. Para dito naman po ko sa medyo. Sakto lang po. Try mo sa'yo. Sakto lang natin pangalawa. Sakto lang. Nagano din ako dito. Pero manipis. Ito, nakita mo yung nananas ko. Try mo nga yung isa sa akin na maliit. Maliit masyado. Okay lang din. Diba? Mas gusto ko yung maliit. Oo, pwede. Gusto niya kuya yan. Ako ito. Hindi ka malagyan ng pangalawa. So ito. Ako. Tapos yung maliit. Saka yung isa. Very good. Galing ah. Ano naman kasi yung result natin. Pag tuwid yan mo kung saan. Ikaw magpili ka saan. Huwag masyadong mataas. Normal lang ba? Dito mo gusto? Huwag masyadong mababa. Dito. Ikaw magsabi dito. Nakakabili lang. Tagal nila magluto eh. Para mag-keep ang mga puro. Yan. Up ka. Ito pa tumaas. Dito na lang.
daw yung mukha ko dyan. Mahirap yan. Apet mo yan. Girlfriend mo? Oh. Sino yan? Saan maganda daw? Dito sa gitna o dito? Dito, oh. Gitna mo? Na. Yung kay, Kasi yung kay Mary, tagong-tago dito eh. Ngiti Duterte. Gitna. O, di ba? Nag-iisip na ng kakatata. Paano ka magpapahit? Okay lang yan. Kaya ko yan doon. Ito nga, pinala. Alak sa buhay mo. Malaki ka na. Mas marami akong favorite. Kaya nga palagyan ang ano eh. Ang mga ibon Saan ba dapat namin dito ba? na lumilipad. Saan dito? Hindi dito banda? Oh, dito na. Ayan. Ganyan. Dami dahan-dahanin mo. Puno talaga yung katawan mo. Parang ikaw Ayan na. hindi. Ano ba diligan natin? Bilangan tayo ng tatlo. Wala pa, uy. Bilang. Nakatapos Sige, bilangin mo muna yun sa'yo. 5 na lang akin. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 4, 5, 6. Sa'yo. 1, 5. 5, Magdadagdagan pa. 6, 7, 8. Oh, sino man marami? Ako, ikaw. Ako, ano na? Pang siyam 1, yung, pang 2, siyam yung, 3, 4, 5, 6. Anim pa, anim lang sa akin. At libran man tayo ni Kawayan. Grabe, ang dami na nating tatlo. Tama, nagsabi si Kuya kaya ako. Di ba Kuya? Ano pala yung libre mo? Apat pa kami. Ay, hindi pala siya pwede kuya, no? So, ay, amo na siya. Sila na lang. Ikaw, magpadagdag ka na. Libre na nga yun. ano lang Isa naman lang niya, kay ibon. Gracia eh, ha? Ah, yun na yung patagdag niya, Ibon. Ibon nga, yung ibon-ibon. Ah. Mga apat na ano ba yun? Apat ba? Tingnan nga, 5 yata. Ilangin mo. Kuya, yung libre ko, itong ibon na lang sa lumilipad sa aking likod. 1, 2, 3, 5. 5 tutok na ibon. Ganun lang naman yan, oh. Ano pa libre natin? Ano pa libre natin? Cross na lang din. Saka na lang natin ipatatuloy. Bahala kayo sa buhay nyo. Cross na lang maliit. Para isang ganun na lang si kuya. Gusto mo din dyan? Tayo, same tayo. Parang ang pangit mahal, ang pangit di ano sa'yo, parang ka ng ano. Uy, maganda kaya. Cross dito banda, oh. Alam nga naman, heart na maliit. Pwede din naman heart na maliit. Pwede Dito na din lang sa dot. akin. Note Dito na na lang dot. sa akin. Pangit dito. Pangit dito. Dito na lang. Tingnan, ba't naumpisa natin ito? Hanap ka nga ng design. Uy, nagugutom na ako, Ajak. Ang sabi dito estimated 535. Hindi ko na kaya magpatato. Charot. Uwi na tayo. Uwi na kami. Naumpisahan na kami. Cross. Hindi garutay nagpatato. Wala ka sa nanay mo. Palo ka sa pulo. Ganyan, no? Saan ka sa puwet ng nanay mo? O yan nga, simple lang. Dito, oh. Ang nanay mo, Andito ang na lang yan. nanay mo. Sasunod na lang yung ano natin. Rainbow rock. Isa kasunod na. Ano? Puno na talaga yung katawan natin. May kasunod pa talaga. Dito sana, di ba? Yun, maganda lang siya dito. Dito nga siya maganda, oh. Ayan. Ganda, ayaw mo nga sa akin. Ina yung una, yung maganda na. Kasi ito pa. Huwag na yung rainbow matagal eh. Yung ganyan lang. Simple lang. Ayun,
mas kasi ngayon nag-ano na siya. Doon sa yun ang tatanggol mo. Parang kamay ni Vice ganda oh. Gaganda daw mo. Ayan yung gusto ko, Jap. I-save mo nga, Jap. Kasi send mo sa akin sa ano? Sa WhatsApp. WhatsApp, Jap. Napakanormal na makahanap ng mga nodal na lumilitaw sa iba't ibang bahagi ng iyong katawan, mula ulo hanggang paa. Ngunit, ang mga nodal na ito ay sumasalabi ng iba't ibang kahulugan, depende sa tinukoy na posisyon. Kaya't tignan natin kapakpit, alin ang maswerteng nodal sa iyong katawan. Ganda, ganda. Galugay ang mga nakatagong mga lihim tungkol sa mga kahulugan ng nodal sa iyong katawan, tungkol sa iyong kapalaran. Pero hindi baliktad Ang yung mga lagay nodal niya. ay Tingin mo. maaaring Hindi. may iba't ibang Siyempre, kahulugan sa dapat katawan ng nandito. lalaki at Hindi. babae. Minsan, Maaari dito silang siya maging dapat. maswerte o malas, depende Dapat sa nakabaliktad sila kanilang ni anyo, Baliktad sila ni Pab. lokasyon sa katawan, Ano? Ito na lang tulad ng Maro. sa mukha, Oo, ganun. kamay, Ito na lang? at leeg. Uy, Nodal na lang? sa ulo. Sinend mo, Jap? Oo. Ay, Yan hindi. ang Sinip ko lang. unang papasok sa ating utak kapag narinig natin ang katagang ulo. Dahil kasi rito, nagagawa nating makapag-isip at makapag-desisyon. Dito. Kaya naman, magkakaroon tayo ng nodal sa ating ulo, magtatanong tayo, anong Dito. magagawa noon sa ating Sige, save. Ayan na. pagkatao? Save mo na. Nodal sa kanang bahagi ng ulo. Siya ay kilala sa lipunan. Maaari siya ay magiging politiko dahil nga nasa Nodal sa mataas noo? na bahagi ng kanyang nodal. Nangangahulugan lamang na may kakayahan talaga siyang mabulo. Nodal sa kaliwang bahagi ng ulo. Siya ay magiging makaliwas. Hindi mo naman sinend. Siya ang Mamaya tipo ng tao na pipiliing gawin kung ano ang tama. Nodal sa likod ng ulo. Sila ay emosyonal. Konting drama lamang, siya ay napapaiyak. Kaya naman suwak sa kanya ang maging artista dahil maaari siyang magpakita ng iba't ibang klase ng emosyon. Yun nga lang, kapag nasaktan siya, ay nahihirapan siyang makapag-isip ng tama. May pagkakataon kasi na sobrang emosyonal niya. Gugustuhin na rin niyang bakasan ang kanyang paghihirap. Nodal sa noo. Kapag ito'y nasa kanang bahagi ng noo, ang taong ito ay yayaman at makikilala. Nunal sa Maaari noo. rin siyang makatanggap ng Kanan. awards. Ah. Kung nasa kaliwang Kanan. bahagi ng noo, Hello, Jap. Ako din, oh. Nunal sa noo. Kanan. Dam. Kanan ka din? Kanan ka din? Kaya naman, Yayaman hindi tayo. niya dapat asahan na igagalang siya ng mga taong nakapaligid sa kanya. Nodal sa mukha. Kapag mayroon tayong nodal sa mukha, kahit na gaano makaganda ang bihis natin, ito ang unang mapapansin. Kung minsan ay nakakairita, lalo na kapag ang nodal mo ay may kalakihan o yung tinatawag na buhay na nodal. Ako, buhay. Gayunpaman, saan may para pakita naman na? sa iba, ang pagkakaroon ng nodal sa mukha ay nakakapagbigay din sa iyo ng attraction. Kaya, saang parte ba ng mukha mo Gusto lang mailagay eh. ang iyong nodal? Nodal sa sentido. Makakapag-asawa ka ng maaga at may pera na darating sa iyo. Kaya kahit na raw makapag-asawa ka kaagad, hindi kayo Sinib mo na maghihiwalay to? dahil mayroon din kayong pera. Sinib mo na to? Sabi nga, kapag happy ang wife, happy din ang life ni Mister. Mangyayari lang yun kung wala silang anumang problema. Nodal sa kilay. Kapag nasa gitnang bahagi ng kilay ang nodal, pangalan, katanyagan at kayamanan. Dagdag pa rito, kahit anong ngunit Dam, sinend ko puso na. o anuman Ano ang yan? pangarap niya, Oo. siya ay magtatagumpay. Kapag ang nodal naman ay nasa kanang bahagi ng kilay, asawa ka ng maaga, pero makakatagpo ng mabuting kabiyak. Hindi na Samantala, ba yung malaki kung na nasa kaliwang bahagi naman ang
nunal sa kilay, siya ay makakaranas ng paghihirap. Nunal sa talukap ng mata. Kung ikaw ay may nunal sa kanang talukap, ibig sabihin, magkakaroon ka ng magandang trabaho at kikita kang malaki. Basta ipagpatuloy mo lamang ang pananalig sa may kapal. Kung ikaw naman ay mayroong nunal sa kaliwang talukap, seloso o selosa ka. Gayunpaman, okay pa rin ang iyong pamumuhay. Talukap. Nunal sa mata. Kung ikaw ay mayroong nunal sa kanang mata, madali kang magkakaroon ng pera. Bukod doon, Nasaan na ay yung order mo, maswerte ka Day? pa at kayang-kaya Antay mong ko nga. yumaman kahit hindi ka Wala ka. magtrabaho ng gusto. Kung ikaw naman ay may nunal sa kaliwang Estimated mata, arrival. mapagmataas at lagi kang may 5:35 to hinanakit. Kung ang nunal 5:55. naman daw sa loob ng mata ay malapit sa tenga, ikaw ay mapagbigay, kaya nang papanaw agad. Samantalang kung ang nunal mo naman ay malapit sa ilong, mamamatayan ka ng kapamilya. Na? Maaaring ito ay ang anak mo. Nunal sa Ay, Diyos tenga. ko, mamatayan ka ng gantong asong kaganda Ikaw mo. ay mayroong nunal sa tenga. Dahil ang ibig sabihin yan, magkakaroon ka ng maraming pera. Kaya lahat ng ibigin mo ay iyong mabibili. Kaya nga lang, marami ka rin paggagastahan kapag mayroon Umiyak kang na kasi nunal sa mahal yan. tenga. Kung ang nunal mo ay nasa tutok ng iyong tenga, sinunan mo kaliwang bahagi, speto sa kanyang magkakaroon ka kita ng ilong speto sa kanyang sarili. Kung ikaw naman ay may nunal sa kanang bahagi ng iyong ilong, ikaw din ay magkakaroon ng maraming pera kahit hindi ka naman gaano nagtatrabaho. Sana all. Masama naman ang ibig sabihin kapag nasa kaliwang bahagi ng ilong mo ang nunal. Kung ang nunal naman ay nasa low stage, ibig sabihin ay marami siyang pagdaraanan habang kinukuha ang kanyang gusto. Dami niya wala. Ano? Madali rin siya mawalan ng pera. Nunal sa buti. Ito ay yung parang kulay na nasa pagitan ng ilong at ng labi. Ang sabi nga ng matatanda, kung wala ka nito, ikaw ay isang engkanto. Ngunit, ano ba ang ibig sabihin kung may nunal ka nito? Kung makikita ang nunal sa gitna ng iyong ilong at labi, malaki ang tendensiya na magkakaroon ka ng kaugal na anak. Kung makikita naman ang iyong nunal sa kanan o kaliwang bahagi, ikaw ay madaldal. Nunal sa baba. Maba. At may panahon posibility na makakasi magibang bugas ang mga taong may nunal sa Dito. kahit hindi na nabibig ng matagal sa isang lugar. Kung ikaw ay mayroong nunal sa baba, marunong kang rumispeto sa pagtiwala ng iba. Kung ang nunal mo naman ay nasa kanang bahagi ng iyong baba, ikaw ay laging pumapagitna sa away. Kung ang nunal mo naman ay nasa kaliwang bahagi ng iyong baba, masyado magprangka at agad kang Wala dito ako. pumapagitna ng away. Gawin ko po na yung dali. Away. Ay makulit talaga. Kaya nga marami ang gusto siyang kasama. Kaya nga nagpag-alala siya pa naman ang nunal niya sa ibang bahagi ng kanyang labi. Siya ay mahilig sa pagkain ng sili. Ang nunal naman niya ay nasa mismo taas na bahagi ng loob ng kanyang labi. Siya ay mahilig sa mga kamamalasyan. Kung ang ibang bahagi ng mismo loob ng kanyang labi, siya naman ay lasing. Hindi niya makontrol ang kanyang sarili sa sobrang ilong ng anak. Nunal sa bisig. Ayon sa Chinese, maswerte daw sa negosyo ang mga taong may nunal sa bisig. Kapag ang tao ay mayroong nunal sa kanang bahagi ng kanyang bisig, siya ay mapagmahal at marespeto sa kanyang mga magulang. Kung ikaw naman ay mayroong nunal sa iyong kanyang bisig, ikaw ay arrogante at magasmak ang pag-uugali. Nunal sa dila. Kung ang isang tao ay may Ace. Ha? Bibi, doon ka na kaya.
bahay dyan ni Damdamin eh. Dam. Naalala ko pala TikTok pa kami meron yan sa kampong ni Kuya. Hindi na lang. Pagtapos niya, wala na. Ala, delivery mo siya. Your order is on the way. Kaya nagdadala ngayon sa ano, sa Bago Eagle. Siya yung asawa ni Florida. Viral ngayon sa social media. Una ay tinupad niya yung pangako niya na hindi siya gagamit ng person sa kanyang
Di ba nangako siya nakaraan sa kanya ano, na ayaw niya kumuha ng person. Gusto niya siya mismo yung Hindi ko kayo mag-post mama, nagalit si mama. Nagalit na nga eh. Share post lang din ah. Ay, hindi, walang tanga. Jowa ni si Vincent. Masakit dyan lang. Hindi. Ayun lang.
40 na oh. 55. Ano na pala ng order na yan. Ang layo-layo ba niya? Saan pa nga po? Ay, meron pa pala. Hindi. Nagpahayag ng pagkadismaya ang ilang senador sa ginawang pagbito ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa HB 7575 o Bulacan Airport City Special Economic Zone and Freeport Act. Sinabi ni Joel Villanueva na isang mulaken nang hihinayin siya sa nasabing desisyon dahil sa potensyal nitong lumikha ng maraming trabaho para sa mga Pilipino. Bilang true-blooded mulaken yun. Unfortunate po para sa atin ang desisyon na ito dahil may potensyal po itong lumikha ng maraming trabaho para sa mga Pilipino, pahayag ni Senador Joel Villanueva. Unfortunate din para kay incoming Senate President Nick Sabir ang naging hakbang. Hindi na yan. Okay na yan. Hindi yan mabubura pag nag-jacket ka. Music is life. Pinag-formal ko ni Steve, birthday niya ngayon. Kasi gusto ko mag-fine dining kami dito sa marang tagal-tagal niya hindi nagsusunod. Na pinagsunod ko siya as your elephant fish pa ngayon. Speaking about this, parang akong binagawang cake na hindi tugma sa motif namin ngayon. Kasi ito naman pinagawa ko is like, favorite naman niya. Talaga favorite character niya to. At thank you to change that because Spider-Man. Yes. Dito ko mabasik na. Ko? Hindi lang. Dance pas na. Nakala ko magpapalo sa dito, hindi na? Oo nga. Sabi ko. Alis mo na. Tatayo ako? Yeah. Yeah. One minute na lang. Oh. Ayun na siguro. Ay, huli ko. Kita mo hindi. May tissue ka. Tissue na. Nakikita ka po yun. Para sa inyo wala rin. Binigay ko sa'yo ah! Ayan na. Ayan na ba yun? Ayan na yun. Ay, ayan na nga. Sige, nasa gusto niyo. Ay, salamat. Uy, Sabi ko sa'yo, tama talaga daw yung oras. Alam mo yun. nabait ka na? Ayun,
Meron dito mo ice mo. Tanggal mo naman eh. Ito may ice mo. Alam, lahat man may ice. Lahat may ice? Dapat pala inano mo na no. Nag-move mo na Hindi, muna malamig, ice. malamig lang talaga. Pero ano, Okay lang yun. Ito wala oh. Yung sa clay mo, tsaka clay mo. Lagyan mo na sa wallet ko. Ay, kay kuya ka mamingin ng tissue. Ito mo na. butong-butong ko ng patakuboy. May... Napano ba yan, Dan, yung nasa balikat mo? Na ano, yung dati na ano. Iya. Yung dati na sakit ng ano. Kain tayo kaya. Sige mo. Meron ka nito. Same lang. Para press ko tayo. Ikaw lang na isa. Pag-ibig. Love, may ako mama. Ayun, itong pang may anak. Kulit ng siya ni Iya. Oh. Para sa kanila. Is, kuha mo na is yung dalawang dulo tapos dalawang tayo. Tapos, hindi mo na yung ano sa... Guya, guya, guya. Baba mo mo. Dito na lang. May walang ice or lahat. Dapat malamig. Oo, malamig na. Pero baka hindi malamig. Kasi malamig na talaga. Ito, Dami giniginaw ka. Kasi yung balat mo tutok-tutok. Nilalang. Ano, ano, Suba mo si dami-dami. ay, ay, ay. mamaya na. Nasunod eh, kaya dapat. Parang sustis po dito ito kasi yung sa... Kasi hindi siya ano, yung noodles niya. Hindi mo kita. Pasta. Nakontakan ko.
na yan yung ginagaya nilang sa boses eh. Tapos na ako. Das ka na, Mal? Why working in a call center requires tons of patience? Thank you for calling customer service. Tara, masikip ako. Ano yun? Ay, pero kuya, huwag mo makita. Baby ka lang makita mo makita. Ako? Hindi, si Kuya. Bibi ko si Kuya eh. Halim ba? Kuya, di mo na yung Kuya. Malaki o maliit? Sino ba maliliit? Yes. Wait lang. Ayun. Bilisan mo yung mga buti. Buti talaga. Hmm? Isa na. Isa na. Ayun. Ano na lang? Next time. Walang pa dito kasi puno na dito. Next time ulit. O, puno na dito naman o. Kaya, iya lang muna. Kaya kuya. Kuya. Saan natin? Tingnan naman. Ano dito? Hindi na ako kumain. Yung Ano kumain ng burger bakit? Suka. ito ako yan. Ibang klase. Ibang klase talaga ako. Diyan wala akong kasi. Ibang klase kumain. Mag-ketchup ka. Sa fries. Huwag masyadong mataas, huwag masyadong mataas. Sakto. Gitna. Maganda. Tayo mo muna. Dahil kami na. Tingnan mo muna. Tas mo kuya. Sige pa. Yan. Yan ang gusto niya kanina. Yan. Diyan, di ba? Hindi ba siya paleng? Tayo. Parang likod na likod. Talikod ka nga dyan. Hindi naman. Talikod Hindi. ka lang. Hindi. Sakto lang. Tapos yung dikit na natin. Dikit na natin. Secret. Paano ba yan siya, di kuya? Pag ganito, di ba? Ngayon lang. Na, hindi mo na alam. Ito, di ba? Oo. Ganun. Yeah. Available na po ang agribusiness merge sa shop sa mga donors Konti, sa eh. aming Be Kaya a message sa atin. Grocery to Farm Workers Project. Parang inilod mo yung libag ko kuya. Pwede na sa YouTube channel. Ganyan siya, di ba? Yung didikit ang tingnan mo dyan sa babi mo. Yeah, oo. Kitty Duterte, ano ka ba? Tingin? Pantay ba? Mas maganda sa Saan? Dito? Pwede naman yung taburan yun. Dito ba? Sige nga. Dito banda? Ayan. Oo.
Mahal dito na lang. Pangit Dito na dyan. lang. Ayan mo na kasi. Dito. So, isusod lang. Paling lang, o. Usog niya lang konti. Usog mo lang ng konti kaya pa naman. Dito. Oo, ganyan. Tuwid mo siya. Okay na siya. Dito. Ito lang yung ano. Parang mas makasli yung nangyari niya. Pinimayin ng yosi. Hindi mo din nalabay ko? Mayroon akong vape pero gusto ko yosi. Bagong kain kasi. As if yung ano mo ko yun. Bebe. Nakalayo din ata. Paras kasi tayo ng yosi. Yosi ko just tripping. Ayan Yan, na. okay na. Perfect. Okay na. Ayaw mo akong palagyan dito eh. Dito naman yung gusto ko papalagay eh. Dito ni kuya eh. Dito oh. Tapos lang naman siya. Sige kuya, dito nilagay yun. Tanggal mo. Ay, ito yung may yellow ace oh. Tumute. Kita mo to? Hindi. Saan niya? Sa may buko-buko? Bakit na? Hindi, sa baba. Isa lang ba ako? Tama ba yun kuya pag ganyan? Bakit? Kaya dito habang daway. Dito sa akin. Bakit? Okay lang naman siya. Tabi mo pagkalit. Kaya, tabi mo. Pero pag nagkaganito kasi. Pag ganyan, straight siya. Pero pag ginanon mo siya, oh, Pag ganyan, naglalakad. straight din. Straight to? Oh, straight din pag naglalakad ka ganyan. kasi, straight. Straight siya pag naglalakad. Oh. Ba, Kaya tissue. Kaya dito sa Manila doon. Pwede ilagay. Dito. Baka Mahal kasi gusto makalimutan ko eh. rin dito yun eh. Kurso dyan. Dito na yun. Ilang mo na lang sa baba. Hindi ba siya malapit na sa panda, mahal? Hindi, layo. Layo. Dapat dito na lang sa kabila. Ikaw, pwede mo naman sabihin ko rin. Kasi ayaw mo palagyan ng kurus eh. Nandun nga sa bago sa likod mo. Tatlo na. Bimpo. Ah! Magkalapit. Ay, dapat dito. Maganda siya. Pero lahat na kasi sa likod eh. Ayun. At yun sa kabila dito. Diba dapat gusto niya? Hindi ko dapat gusto dito. Hindi, tama lang. Tumalik. Paano ka? Pwede na Be. Centralized. May ano pa rin? Yan. Tapos na freeze. Parang Yan mo gusto ko dito. No? Yan. Pwede ko lang. Sa akin 50. Magkano yun sa inyo? Ang dami sa inyo. Sa'yo magkano yun? Kasi wala naman sa plano na ito. Kaya nga. Pag
ka lang isipan. Tara na, tara na. Yun lang. Common yun eh. Tara, totoo. Yun na yan, Brad. Hindi ko alam. Madam, tumingin ka rin sa akin. Tingin lang, bakit may kitchen? Nakarambulan na. Jump, jump. Aminin mo, aminin mo. Totoo ba? Nalin ba? Jack. Balik ko lang ito naman. Lalaki kasi. Ano yung isa sa'yo? Ganun sa kanya, hindi ko ipapalagay. Okay lang yan. Madali lang yan. Asa na yun? Ayan. Dali lang po, ito nga, nakantay Ito niyo ang matagal eh. Ito Ayan, matagal. ano. Kay Kuya, yung iyak-iyak na ako eh. Naiihina kami. Gili-giliw na ako. Ayan. Baby, Bisbol 7. Pagdating mo doon, sabihin mo. Hola, sir. Hola. Kaya hindi pa ako pumasok ng patakwa. Ay, ano pala to, babe? Nag-decline ka ng call ng 3 p.m. Decline? Sino? Nakalitin din. Diretso? 3:59. Dito, Parang nag-miss pala ko yung pwesto ko. Pero okay lang yan, kuya. Pero yan. Kasarap yan. Aray! Okay lang. Ouchie. Ay, pogi mo! Makakahulog na. Sand. Kanina to number 2. Doon pala dito. No? Malipis niya siya. Lalo dyan. Kabila. Sa ilat. Ito. Ang dumikit na. Yan ang mga dam, baka masabit. Taas mo, yan. Yung jacket mo. Baka tumagyakit, mabubura yan. Hindi, okay na yan. Tuyo na yan, tuyo na yan. Kaya na, natuyo na yan. Parang ngayon naman. Masakit mo sa pagkakas. Mas morwela. Hola, manita, manita. Ayun ka pala nag-grelo, no? Tingin. Dito na. Dito ako nagre-relo kasi para matakpan to. Lamig ka. Hindi na ano ang AC. Kaya nga. Wala siyang dugo. Ikaw nakapalasin na hindi ko napansin. Oo. Diyan. Hola. Ilan mo yung buko din na? Ay, yung natatama na uhulog eh. Magbibit na. Ito, magtali. Ito. Tatanggalin mo na. Normal. Ganun ko lang. Japanese. Bakit ka mo, nilamig eh. Hindi pa pwede. Nasa pag nasa likod. Ay, yung totoo. Kaya mo lang.
dyan. Sleep. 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 Bakit? Inter? Oo, malalang. Nasaan? Hindi ko ako. Mas maganda yung nilong ko na. Wait, ito na nga, baby. Saglit. Saglit lang. Ito yung tsura ko. Meron naman dyan eh. Yan lang. Tapos lagyan natin yung pangit, parang pinok. Okay. Diba? Saglit na, tapos na. Mabilis lang naman. Pangit, baby. Parang pinok-pinok. Hindi talaga bagay sa mga balik. Ganda lang sa Grabe, no? Ililin mo pa dito sa Hindi ka nasaktan dyan sa mga ibon. Nakaano kasi sa ano. dito lang sa atin. Ang pit-pit mo. Hindi na ito lang ito buro. Parang yung M lang yata yun, no? Ganda man. Maganda siya, no? Simple lang pero maganda. Ganyan lang pala dapat. Hindi pala dapat tayo gumagalaw. Sila kasi gumagano sila. So, kapay din silang dalawa. Bakit ba? Alam mo yung step ko dyan, gawa ka lang yan. Tingnan natin ito. Yan lang, yan lang. Kusina, sa kusina. Doon. Malamig pa. Mainit doon. Sige na lang. Paano na tayo? Alam, nagdudugo yung daw, no? Oo. Kaya mo na. Yan sa mga namin niya, no? Tapang eh. Sakit nun. Keloid. Tuhod eh. Masakit pa eh sa tulog. Sakit pa sa tuhod eh. Sakit sa tuhod eh. Wala anesthesia to eh. Alam mo? Sakit sa tuhod. Tuhod dyan no? Ito. Kinayo ko. Parang sakit ito. Alam mo. Kaya parang napuro yung dulo nito. Hindi, ayos lang. Ayan, ayan.
Ay, ako na naman pinakahuli sa lahat. Gusto mo yung malalaki. Mas ano nga to, mas malaki to eh. Teka, nabaliya ka. Tissue. Malamig sila dito. Kinukuha ko ng balcony. Yung sa'yo man, halos shading, no? Hindi naman. Hindi naman sa may... Kaya yan eh.
Buwan na din eh. Hindi ko masakit na. Aboy.
Sabi naman, siyang pinaglamat namin. Kaya, nandito ko nakilala niya kami. Nakilala niya ako bumibig. Kaya ito talagang tingin niya ka lang. Oh, eh baka nagpakita ngayon? Kasi, kailan pa tayo huling bumibig doon na ano? Na, Pero yan na, kailangan kung nagpumibig. At bakit saan ka magpamaster? Kala ko dito kamusta yung ulan? Parang simple lang siya no. So, talaga nga ganyan yung malulog na. Tutuklok pa yan. available na po ang agribusiness merge sa Southeast Asia September. Mamalengke online sa onlinepalengke.com with original, trustworthy online. Taking sa mga dollars sa ating new business, how it works. Instruct, inspire, succeed. Yung mga kasinid mo? Ganito lang kuya, oh. Ayan lang kuya, oh. Parang ganyan lang. Dito lang. Wait lang kuya. Marami na sabi ko, hindi kami expert. Pero, try kami kapangahan. Buti. Ano kami ng maraming sabi ko. Oh, ang ganda na. Hindi rin namin sinuloy basta na. Yung naralang namin. Ako siya nung kami. Yun ang sinuloy. Ay, sabi ko pala din eh. Dito na lang? Ito ba na kung saan gusto? Tanong tayo kung magaling. Ano pa maganda kuya? Ikaw bibigyan. Ayaw ko siya dito. Bakit? Gusto ko yung nasa doon. Ako gusto ko dito. Diyan ka ako na lang. Kuya ko saan maganda. Nabasa namin. Yun yung at ilamin talaga yung actual. So, kung may chance kayo, gawin yung actual. At kami lang muna. Pero sa ngayon, huwag muna kayo. Hindi, I'm not your role model. Huwag muna kami. Ako gusto ko dito. Parang Ito sa amin na. pwede. Oh, maganda naman siya. Yung sakit niya dyan. Hindi, laman yan eh. Parang walang mga. Hindi naman inamin ako. Dito pa, ano nung dito? Charot. Alerte. Charot lang yan. Hindi lang naman yan. Isang guwit lang yan. Ang parang sakit pala dyan. Lalo na pa kaya dito? Saka, sa personal lang, napakaganda ni Mang Kasi. Hindi siya masya. Saan maganda yan? Lagi yung mga small farm.
Sabi na nag-interview. Dinidilaan mo lang. Magkano po yung ano dito? Nasasarapan pa ako eh. Yung 200,000, minus mo yung 20,000. Napukunan niya. Tapos ka ng 2 oras yung kanya, kuya? Hindi naman. Iba yung sa 12. Hindi. 12 months yan eh. Ang overhead yan eh. Unahin mo rin mo sa'yo. Malaki yun. 15,000 pa man. Unahin ko na malaki. 15,000 ba ina? Nakunaman siya, nag-aral, ulam nila. Yung pwede ka na pag hindi binigay ito sa kanyang mga senior. Pag yun, yung kanyang Kuya, papalagay mo yan? kita, 15,000 naman, ina. Parang siya pasok siya ro, kung nag-alero, kung hindi talaga aahon sa kanya. May walapan. May walapan. Something na kita niya. Yung si Kapitan, Pag hindi na ako tanggapin sa akin. whole village, kanya-kanya. Babalikin na ako ng Dubai pag kami ako. Ano ang problema niyo? Kasi dapat ganun. Ayun sila. How come na all of a sudden, biglang ang mga tao na dati na-train ko, dumarating na Na silang herd immunity, di ba? Yung skill set ng pagtanong naman talaga. Tapos na siya. Parang, Tapos yung pakaw lang sila Lahat? Anong utang? Tapos na siya lahat? Parang plastic yung palala nila. Sige. Kuya, ano yung Ano, dito ka dito. Baka nga tissue. Ito nasa Yung M lang naman dyan, pwede. M lang ba? Dampi mo lang. Siya na. Madugo. High blood ka? Oo, high blood siya. High blood ka kasi ngayon eh. Hindi, kaya madugo. Ay, kaya lang. Sabi ko sa'yo. Pwede? Pwede pala eh. Kanina pa ako nag-ano. Yusi lang naman. Ako naman sunod ka. Hindi naman nakabot yung 2 oras. Yun ako naman pinakal bago namin nag-work. Ang ginawa namin, si Arman, usap na yung bayan. Tapos mga Jis. uwi ka. Mga ano na tayo nakapunta eh, mga 3:40. Kaya naman nag-usap ko, si Mga 3:40. Alas 4. Tinapos ko si Kuya eh. So start tayo alas 4. Ang dami niyo, 3 hours. Gawa namin yung mga May meron pang customer talaga. Alas 4 tayo mag-start. Yun dapat yung sana. So, ang pag-ano, ano yung pagkakaiba? Kataralin ko. So, ako, kung you ask me, Okay na siya. At least mali na, hindi na siya malabot tignan. para sa gulay lang. Parang bread portion. Oo. Oh, Ay, Salamat. Siyempre ako. seven mo lang. Saan natin lagay? Saan? Dito. Arabic, Japanese, jellyfish. Dito na lang bigyan ko eh. Malikuid mo yun. Yan yun. Ano nilagay niya doon? Stay humble. Ayan, Japanese. Ayaw niya sumisipo. Kasi farmer, alam niya yung may kakalap mo lang naman. Alam niya yung presyo. Sa Tanawan, sa Daong, kung saan-saan man. Let's say 100. Okay lang ako yan dito? Ako na yan. Okay lang daw? Yeah. Papatuloy pa pala to. Ha? Ako na yan. Nawala na. Saan?
sabi ko sa kanya dito, sabi ko sa'yo, wala kami isang tao na Bakit man yun sa'yo kasi maliit. Kaya nga, gusto ko talaga maliliit lang. Ayoko kagaya sa'yo. Ayan. Sabi nga ni Kuya, mas masakit sa tulog eh. Ito walang anesthesia. galing. Masisipag. Pero Namay ka lang. Naiihi ako. Naiihi? Hindi ka umihi? Hindi pa. yung iyan ko yung maalingat dito eh. Kasi, Pagkapas mo na yung parang alaman, masira yung mga. Ayan ang Ilan ba yung sabi ko? Kasi lagi man ako naka-short. So, dalawa pa lang. Hindi naman kami business expert talaga. Kami yung makinig. ha? Kami yun. Kailan? Lunes. Off nyo ano? Next time. Saturday, Sunday? Oh. Sabi ko, ayoko na magpatato, pero may next time pa akong sinabi. Oo. Kaya, tingin ka sa akin. Boys, next time. Sabi ko, ayoko na magpatato, pero next time pa. Lain mo. Tapos, Wala kanya. magagawin, lawakan mo lang kasi maraming side ka na kwento. And every story, maraming interpretations na story. Like for example, yung pinupuna ko nga sa body, mayroon kong cute na sabi mo yan. Na maganda rin ito na. Kasi alam mo ito, Cute siya dyan. Very cute. Nakita ko kasing kay Kitty Duterte. Ako dito si Kitty Duterte. Ito maganda rin sa gilid. Kung tayo magpapadala, kami nakapadala. Tama lang talaga maliit siya. Kasi masagpa na pag malaki. Sabi ko sa'yo, maliit. May comorbidity is visit na. Video ko lang. Yung binubula. Grabe po, maliit pero masakit din. Mamatikan. Ano yung talubik ito na? Okay lang, okay lang. Bikin mo yung Siguro yung sinasabi namin, yung market namin, hindi na yung mga farmers kasi malulog na sila eh. Yung market namin, yung mga kagaya natin na nag-retire na sila ng negosyo, gusto ng farming, or may weekend siya, gusto nila farming. Siguro yun yung talagang tinlok ng mga sinasabi namin. Kasi wala naman, nag-umpisa Ay, success na kayo tatlo. Ako naman yung kinakabahan. Ay, ka-partehan. Hindi pa rin yung Siyempre, kaya na ako iihi na nga ako. Siyempre, petex na lang yan siya. Tama na lang to. Pero kung Hindi naman sa pepe niya yung ano, tato. Bakit ayaw umihi? Kaya na, Ano naman, ba't dahil Malinis po to yun. ang daming marunong eh. Yung mga ginausap ko dun sa Florida Blanca, sa ang galing-galing ng mga yun. Tapos yung, ang dami mong mga, Ako yung nasa Galing din niya. magaling yun. Perdue, magaling yun. Oo, yun, Albert ko rin yun. Talagang lahat ng panginoon. Hindi naman tutubo yan. Kaya lang mas magaling na yun ba? Pero marunong sila. Saka, nasa ano sila eh. Parang tumungan na... Kaya nga sabi mo kung ako yung MBA, kasi sekretary ako ng mga... ito mo naman din. Dikit ko lang din. Ito yun. Pero gagawin sekretary, palpag na yung tanong natin. Kaya yung point ko nga, unang gagawin, kasi hindi mo masusolve natin. Ano Tama yan kasi ang paso siya. ng nibong ko. O, ganyan ha. baka magantay. Ganyan ha. Swerduhan ko yan ha. Wala
tayong pag-gate. O, one step na tayo, di ba? Take time lang sabi. Take time lang. Mamula na yung Oo. Kasi naman yung isang pag-gate. Kasama na rin yung pag hindi sila makaya. Actually, ang problema talaga nito, kaya sila nakatalo sa kanya. Kasi pupunta sila dun sa trader. So kung anong inikita dun sa trader, wala na. Pero meron din kasi yung malayo talaga yung iba. Malayo na kailangan mo talaga ay support. Wala naman, alam mo, magtatanong mo sa nasa. Kaya ang dami nagtatanim ng pagkakas sa Florida, sa Bacan. Taas na siya. Tapos dadating mo. Yung lang yung pinipino ko, yung may lupa siya, meron lupa sa Iloilo, tatalitan na sana lang, may ilog sa Iloilo. Nakunta ko ng bayan dito. Hindi matakpan yung ano din. Kasi meron may mga wing van, sa truck ko. Actually, sa mangyayari na yan, gawa. Pag dito, sinala na kayo. Pwede matang. Yes. Yeah, kumikita yung ano doon. I don't know kung yung farmer kasi lumana naman ang trader. Si trader na naman kumita. Meron ka pa yata yung church, sabi niya sa bayan, galing yung Danao. Alos lahat yan, kasi alam mo, yung tracking, mura lang. Kasi may backlog ang kukunin mo eh. Diba, dadala sila ng corn seeds doon. Yung pabalik mo wala naman, marami yun. So doon mo ka, isasakay na yun. Saka withdraw mo. Oo na kasi may mga ano naman yan. Di ba? Okay lang din naman dam, di ba? Yeah. Ito makulong ako magtanis. Kasi itong may mga ano naman. Kabel natin. Kaya yung business model namin, para naman punta dapat Yung first two. Pagsa. yung first lang. Palamig ka? So ngayon, O ikaw muna pag nagkatapos ka. Sige na. Ako na. Ba't ka nanginingking? Wala naman sa kamay yun. Ito kasi dito ano siya Tsaka kasi ito, dumidikit. Kanina na. Nagdadap ka rin na sakit. Ang grabe yung dugo mo dito kasi may sugat dito. Sugat kasi yung mga tinatago sa'yo, no? Hindi ka nasakit. Plastic to pag ito natapos. Tsaka, wala, hindi siya masakit. Tingnan mo, gumano lang ako, dumikit na Ang ako. susunod si Is, magpahanap na sa'yo ng design. Agoy, ayoko ng ganyan kalalaki ulit. Ano mag-iwalay na tayo. Wala agad. Sabi mo, siya nga, dito laki. Dito malaki. Alam mo, itong mga pinatato ko, hindi ka kadamating sa buhay ko may mga galing yan. So, hindi yan counted. SpongeBob first na to. Nabas ako. Pero ano sa'yo, first time mo yan, di ba? Yan yung first time SpongeBob, no? At saka favorite mo yung si SpongeBob. Kaya kasi ako. at least, parang Ano daw? Malpag mo naman. Kaya mo yan. yun naman talaga ang gusto namin. Ayaw na maging partner lang. Kaya kasi yung partner lang, kasi nakakawawa. Hindi, ganun tayo. Kailangan dito niya hanggang possessive. Doon ang pinakamalaki. Napatawa lang si Will. So, Buhay kami hindi ganun tayo. Sabay-sabay na naglalakad ako ng pagkatuloy sa mga tinuturing ko mga best friend. It's fast. You have a new... Oh, You have a new life. Kayo ba, Peter? Nagkukwento ako eh. Bakit ba? Pas na yun. Pas na yun. Kaya nga, nagkukwento na nga lang. Normal pag kwento ka na. Kay Ajak, hindi normal yan. Eh, kayo yun kasi ano kayo eh. Ang tawag ito. Mabigi kayo eh. Mabig deal. Silang malaking bagay. So, binunod na rin namin yung iba.
Hindi, ang likot ko naman. Nasumasakit Ikaw ako. kaya yun mali. Sandal na kasi masakit pa yun. Walang joke ma'am. Nakasandal ako, tinanggal mo. Ah, sorry. Dahil maawa ka naman sa akin. Kailangan ng lawakan ng at Namaawa. huwag Feeling ko tuloy namin, ito yung masakit ko. Ito. Ano ba ito? Sabihin sa inyo mga, uy, ang dami mo dulo. Sa Hindi, ano man siya? Cute kayo. Ano man siya? Ibon. Hindi man yung basta dagdag lang. Maring video ko pala sa pag-video mo, labas, hindi man man sinabi. Bam, gagat bam bam. Yes. Ano yun? You gotta run around it. Yan. Bumagsak ang presyo ng sili, ay may sakunan. Kasi mas yun, yung contract price na. Contract price, 100 pesos. Kahit anong presyo. Good. Sa'yo. Ah? Sige na, sir. You talking to me? Take picture ko. Why enter into an agreement? Parehas lang naman, sabay ka lang naman sa matter ko eh. Kinabahan na tuloy ako. Tara. Sabay ka lang naman sa contract price, asa mga contract price, dapat agreement. Diba, ano na kaya? Kaya ako, ibinumay ko lahat, kaya ako extra sa natin. Diba nung nag-800 yan, wala akong kamay. Paano mo yan? Paano mo yan? Together. Bibilo ba? Tabon ko ka mag-ipis sa phone mo. Man, di ba yung pala tayo ano last year? Nagpakatong? Ito. Nang sara din pala namin. Ayan o. 2021. Late upload ba nga? Ha? Banga ka late upload. Hindi to late. Late upload na. Ano ka ba dito kayo pinos? Late upload na nga yan. Kasi nga, yung sa akin din yung live, wala na matagal na. Daw man sabi talaga natin siya. Bakit kami? Kasi ito part man sa rin namin siya. Hindi ba 9 ngayon? 8 na sa rin namin. Bukas. Sabi ko ako mag-naman This is my Facebook. Ay, okay na ngayon sa magalaw na magalaw. Aboy, nag-ano siya eh. Kayo talaga. Grabe ako sa kanya. Madali ko nga. Hindi ko na kasi kumahal. Sige na ka lang. Thank you, you're my strength. Order mo sa kanila, nare-ready lang. Kasi pag pumunta ka doon na wala kang order, agad mo mag-mistake. Para atin harap mo mag-mistake. Lalo na mo, Tama yung timing namin, di ba? Tanong lang ng July, August, September. October, nag-harvest kami.
Yan na yung, di ba, last month nag-400 na eh. Kaya lang, hindi ko man ulit. So, dami siya yung nagkakalit. So, October, November, December, okay na ako. December na pa. Matupo ako. Kaya, sige, dapat mag-move on pa kami. Pero may bago kami Nga kuya. nasira yung business model natin dahil dito na yung ako na. We now move into specialty testing. Pero mga karulay na ito, yan naman kami. Ano market mo? Yan market eh, 1,000 per kilo. Walang sakto. Yung page, yung may business na gano'n, 1 hinahanap pa namin market, kaya hindi pa kami skills. Kaya lang naman, kasi maliit ang natin. Sabi nga nung nakasip sample, kasi doon yung alpak. Kasi yung laki ng bayan. Kasi hindi ko sabihin na, yung ganito, nagtaba pala ang kailangan sasaktan mo ng motor, di ba? Kaya punta-puntaan. Hanap ng puso. Lapit lang. Dito. Mga stress tayo ngayon, no? Pero hindi naman kayo ng sila. Okay lang kayo na. Kasi ang gusto namin sa balikin. Gusto namin magtanim. Masarap na pag nakakita ka ng bunga. Yung market, na hindi ka nalagay sa online lang meron. Dahil sa mga sa export. Pero asahan mo, halimbawa, kung Carolina Reaper, puso ko ngayon. Ang bentahan ko, 1,000 per kilo. Kung may buntot ka, 1,006. Ito dami na nagtatanim ngayon. Eh, baka bumagsak din ang presyo niya. Dapat ready ka rin doon. Pero yung sili, dalawang taon na umabot ng 1,000 per kilo sa Pasko. Eh, talaga ko, maraming na rin nagtanim, baka naman hindi umabot na. Kasi nung last month, umabot na ng mga 500. Pero ngayon, bumabalik ka ng 200. Eh, October end, November na. So, baka hindi rin siya umakit ng doon. Kahit, diba, yung sa mga ibang episode, kung pangit yung presyo, ayaw magtanim, eh, mali, di ba? Kung maganda yung presyo, saka lahat magtatanim. Yun yung lagi namin. So, baka, matagay ka namin. Kasi may ka-following year, halos lahat na ng interview mo ito, may pili. Hindi na. So, kung magdami naman siya, ito, oras na siguro. Kaya flexible ka na. Kaya naman tayo, iwan ko na. So, tayo diyan, dito lang. Yung mga tayo, ano, yung tayo sa ano. Tinago mo na ba yung mga pangit natin? Eh, dito na lang, makikita mo na ito.
Starting mo pinsan dumating to Dubai. First time mo yung Islam. Di ba? Maganda na? Ay, buhay na. Saan ka naman sakit dito? Pero magkakaroon ka rin ng malaki. Kung hindi ka nakapalitan, maliit yun. Ganyan lang lang eh. Meron ako kapalitin. 6 na row, eksakto row isa. Ganun siya mataas siya, maliit. Okay siya. Pero sensitive siya. Pero maliit siya. Oo, nakayanan ko. Dami mo na siya. Pero ano ka, parang ang watch mo, bulak-bulak. Pag may nakita ka ng hulog, tingnan mo kung nahulog ka. Kasi sobrang na. O talagang oras mo na mahulog. Kasi yung babantayan mo. Ito na, oh. Isa na yan. Malikot ka rin. Susunod ko lang sa formula nila. Pwede rin. Pero may tamba ako, malikot ko. Pero maganda yung pangalan, di ba? Garden Angel. Kaya naman wala kang gawin yung pagod na pangalan. Alam mo, ang importante. Siyempre, kahit nang luluhan, sa pinisipin na naman, covering sa Korea. Pinapako na naman yun. Lagyan ng magapang naman. Mukhang successful na dress, no? Oo. Ang inis ng garden. Saka may apat na araw, wala kang magagawa, talagang tutubo eh. Ayaw naman namin mag-herbicide. Yung dami din sa tayo. Yung nakikita mo, damo-damo na maliliit yan. 3 days lang, grabe lang. Ito, bilak na. Pero bilak ako eh. Hindi ganun talaga ng magulo. Always, mapapasa dito. Kuminsan malaki. Saan yung bibenta to? Ganun, dito rin. Yung market naman talaga ito. Presyo lang naman. Sabi ko, kaya kung mag-BTS, Pero mga lipat lang. Ang dami. Meron talaga.
Socially adaptable ka dapat eh. Di ba, nagka-problema ka rin sa online palengke eh, di ba? Kung hindi, umiyak ka na, wala na din. Ang importante lang, kasi sabi ka lang yan ng lahat. Huwag ka titigil, tuloy mo na. Hindi. Pagkaralan mo ulo siya na nagkamali, bago mo ituloy. Oo. Yun ang madirect. Dami. Mike, kita mo. Mag-count tayo. May bulaklak pa. May bulaklak pa. Yan ang sinasabi ko direct na may tsamba eh. Pagka huwag ka lang lalagpas mo, may tsamba ka. Ang pinaka-malaking problem. Kasi nga, bago kayo, kulang sa finally, nakita namin. Paano dito? Hindi, una, nawala kami. Nawala talaga kami kasi yung naging problema na natin sa mga technician namin. Tiwala kami. Tiwala kami ng todo. Kahit may alam kami, inisip kami namin yun, parang isang sinampalatayan namin. Oo. Mga una. Ang lang mga huli, ginamit na namin yung sarili namin upang sinasabi na yan. Kailangan tingnan nyo sa iba-ibang angulo. Ang galing pindihin mo talaga. Na-solve ng pag-namin yung management. Ang galing pindihin namin na alaman pala. That's my first thing. Itaas. Hindi lang medyo nasa taba. Marami pa pa nang ilang nagpila. Dali lang. Timpla. Dahil doon ako, ano na ang galing pindihin. Hindi na natin ano. Hanggang pinalik ko na lang natin. Timpla. Malalim. Technician. At syempre kami. Sige. Down. Patay na rin sa nanay mo. Yeah, wag mo yan na-upload. Yung sa'yo, wala ka yun sa akin naka-upload. Ako po. Kaya pasok tayo sa ano? Yan. Oh, malaki-laki to. Malaki to. Kaya mo yan. Sa liling yan. Amin na yan. Pakita mo. Tiisin ko yan kasi maganda yan sa pagkatapos. Mo kasi tutigan yung karay. Gusto ko yung nakikita ko. Pag di na naman yung company ng stock, baka may bayad. Kasi kurang lang yata. Hindi pa, hindi. Talagang order ka. Kaya first. Sakit ng lining. Sakit ng lining. Nagpag mo kami, puno eh. Ginusto mo yan. Ang nasa price na 8,000. Ito lang. Pwede mo gusto niya na ako. Pwede mo lang 5,000. So yung naka-hard render din talaga, yung kasama niya, pati manugang niya, yung saan mo ito pumunta, yun talaga ako nailangan ko hanggang. Tapos lumunod naman ako, yung kay Pakwan Pangsin. Sabi nga biyahe ko sa Barcelona. Diba,
ano, nakita ko mga ganyan. Natutulog ko sa tabi ng pupas nila. Gawin mo ang kanawan niya. Pag yung asawa na wala yung bahay. Pag yung nakaloob, pinagala mo ng bahay ko lang. Ang gano'n. Kaya asawa nag-space sa farm. May nakapot isang buwan bago uwi. Nasa loob ng Isang bahay. mulutla ka. Imatayin ka pa. Wala na ka na umulong. Bigyan niya ako sa Boracay. Kaya ano yun ang pakwan din? Actually, hindi na dala ng Boracay. Ang first na Dito. Kaya lang yung specific sa masarap ko. Wala lang ang niya. At yung pagtalito siya. Pero, lahat sabi mo, lahat kami kung interview. May tumulong kami sa ibang bago. Oh, di. Ano, may oras. Pero, ito na yung enjoyment. Pero, ano pa rin naman, atento. Pero hindi, gano'n, kasi yung Alam ko yung mula sa Mapapabuga ka na lang talaga. siyo. Ayaw mo naman ako pag-cellphone yun. Pakwan na yun, ha? Ganun yun. Ako, hindi mo ako eksplosiva. Oo. Hindi ako naiyak. Bumilib ako talaga. Talagang bumilib ako. Pero doon sa Saan bumilib ka? Ano ba itong bumilib ko? Agri, bumilib ako. Pero, totoo kami. Totoo yung lubyo. Tama siya. Wala kaming pretension. Ano na happy ko. Kasi, kailangan siya. Akabili namin namin talaga ng ulit. Nasaan ko yung iba. Kung hindi, ayaw namin natuloy. Kaya lang, actually, kung kahit pa kami, pero direct dito Nakilala mo ako. ayan, makikita mo naman. Hindi pa rin sure yan. Oo, mayaman. Yung success na farming, after the any season, pakwan tree. Hindi success. Hindi ka sa naman, gratis din yan. Hindi kahit sana may magtulong pa. Tapos yun ito. 17 na. Oo nga, mukhang 17. 17 na ako sa bote ko. Ay, mga nagdano ko rin na si Arman, o mo. Gusto ko success. Gusto ko success ka agad. Gusto ko pamana sa mga anak ko. Kasi mga anak ko, hindi pinagalang sa excitement. Yung lalaki ko sa Paolo, may isang kwari, may isang business, kanan siya lang. Meron akong CPA lawyer, nasa CPA at Enelo. Hindi siya. Hindi ko sa problema. Hindi siya ko nagsipa ng space. Recently, he was to try the final test. Yung bunso ko, alaga naman. Pero yung mag-aalaga sa akin, sino mag-aalaga ng farm? Wala. Pero kung andyan na yan, maganda na. Yung sa Bacolod, 10 hectares yan, BBCBBC. Pagka nalagyan ko yung evacuation, baka mag-respond ng mga anak ko. So, kung paano yun na. Pero kung evacuation na yan, baka maganda itong yung business. Pero itong weather, pero hindi pa na lahat malaman. Kala namin. Ang maganda lang, kasi last year na hindi. Yun naman yung tubig namin. Kasi kalispong. So kung nag-fertilize ka, simpla yun dyan, force, wala nang power. Ang nandun yan, gravity. Meron din kami isang step doon. Ganun, ganun.
Sir, pag-graduate yan. Meron na kami ito lang yung kasi. Meron na kami water pump. Private para sumakturon. It only is 1 minute, yeah? 1 minute na ang dami. Ano tayo sa katawan? Pag na-pump private na, sa kanila, so, yung pag-graduate yan, nag-graduate lang na kaya. Tapos, inahin na. Nakasod ka lang hiningi. Hindi ko sabi ko, Masakit kasi dito, no? hindi na kailangan mamalis ko. Pero yung bit-bit na Kaya yun, lang, saglit na lang. doon na lang ito yun. Kulong. Malaking bagay. Dam, gusto na daw ni Rhea. Ha? Gusto na daw ni Rhea. Sabi? Yung isa lang pala doon. Pero may bunga ko rin. Ah, Pero hindi mo nga talaga makukuha yung Hindi mo na, Sarap. tapos nagdasasan mo, Hindi pa tapos. wala eh. You have to be, ano yun, pawi ka na dapat, ano ka na eh. Request ka eh. Numbers na. oo nga, ang dami mong dugo, mahal. huwag ka na lang, sir. Marunong ka. Nagdigo? Marami Ito. na naman. Hindi, dyan. Nabubo ata dyan eh. Ito, Mike, pakita natin. Ito yung kinukwento nila, sir, na biglang na, may siling, biglang, flat na lang, siling na po. Accident po ako. Tapos ito yung record, yung power ko. Ay, kung may kadaan ko lang pa rin yan. Hindi na rin eh. Sila na ang bulaklak, dapat. Banawi. Ito ba yun? Parang iditid naman. Wala pa. Kaya ano lang tayo. Opo, kaya ang mga bahay doon nakasabi. Bundok po. Kasi pangalaman May tubig kayo? pinakita namin. Ayun ang mama. Wala nang success story pa. Saan ba? Harvest, Madami nung kayo? Ano yung pangalaman nila? Huwag mo kami gabi. Hindi nga, makulit. Nagsalita ka ba? Oo, sabi ko hindi. I don't care. Because you're dead. I'm dead. Ako I'm dead. Ewan ko sa'yo. Bingi. Hindi na ako colored. Alam mo na kung paano pa Ano? i-edit yan, Ano? baby. Oo. Yeah, very Lakas ng ulan. Sa taas niya. Oh, Alam niya yung lakas ng ulan. Yan lang yan pa. Saan? Danawi. niya tapos ka na doon. Baka makita tayo sa camera. Jab. Ay, grabe. Patingin. Kita mo? Alan. Si AC ba yung pinapakita niya? Alas na. Ito yung Pilipinas. Iba din yung ginagawa ko. Hoy. Kita mo? Jab, kita mo? Hindi ka na baka. R-C-R-E-S. Nakakaloka magpataton sa pangal. Kasi galing. Kaya appointment ulit. Huwag tayo ngayon muna si Kuya. Ako nananahimik ako sa bahay, Roy. Walang niya kasi nagsimula lahat. Ako na naman. Hindi nga kami nakaready sa budget. Ikaw naman. Ako na naman. Budget na ka magkaya ka. Kapala mo kasi naman mas maraming pinatatong na yun. Parang nautok lang tapos yun. Hindi kasi sabi ni Ajab, ito sabi ni Ajab, habang naglalaba ako. Ano gusto ko magpapagod? Tato tayo na? So siya Oh, pagla. yun lang. Tara. Chat mo si Kabaya kasi Idman. Oh, chat ko si kabayan, baka bigyan tayo ng discount. Sige, chat ko naman kaagad.
Nanonood lang ako sa Netflix eh. Yun na pala. Nag-PCR lang ako, pagbalik ko, niyakag niyo lang ako kasi May nandiyan result yung na kayo? cardiff. Ha? Ano? Dumating na yung result nyo. Wala pa, bukas tayo. Yun lang talaga. Nakaralan. Kumuha kayo ng Hindi bagay. Hindi bagay kung ganyan. Pangit. Bakit kita Pero lang ako gumanda? bugatin mo. Tingin lang, bawal hawak. Hawak. Baka madurog naman, may kiss lang yan. Wala ko pang binagong Damba, kasya sa akin. And so, What do you mean? I mean like, it's good in my hand. That's your review. This is only, I don't know how much is this. I forgot it. Ito isa, gusto ko try. Ay, buti mo. Yan yung ano niya, lika niya. Pag nag-1 year na kami sa anak kanina. 1 year kami nang bumili niyan. 2 year yata. Mama, 2 years. Ay, mas malaki pala yung dito mo daw. Ay, mas maliit yung dito mo. 4 lang kasi ang dam. Ito, 4 din ako daw. Ito, 5. 4 ka. Dito, 5 Five talaga tayo. to. Dito 5 to dito. Sa kabila. Pero dito sa kabila, 4. Malaki ang Kasi, kanan. mag-iiba. Ay, ang Kung may kaya kami ng studio, makakuha sa'yo. 4 ang size. Size 4 yan. Langit, size 4 to be. Tingnan mo, 4 to. 4 lang yan. 5 yung sa'yo. Kaya dyan, 6. 4 lang talaga size. 5, 6.6. Di ito, kasya to dito sa akin. Pagkaroon. Yan, kasya sa akin. Baka wala kami studio, tapos may wifi Pero kayo. ito, lalagay ko dito sa kabila. Sige, di. Sige. Kaya pinagdama lang yung bulo. Sige din dyan. Bulo naman, paella. Hindi. Kasi pag tinitiis yung sakit. Ha? Kasi pag tinitiis yung sakit, may matakban yung peklat. I'm so sorry, but I really, really mean it. I'm seeking forget now. Buta sarap, meron dito yung ano, di ba dam, yung dito dyan ganda na yung ice. Di ba yun lang yung easy nito? Mas masakit talaga dito sa tuhod kaysa dito. Paki-message mo si Ali, uy. Mga patag-patag ko yun. Hindi ah. Patapos na nga eh. Malapit na rin naman. Pa-message mo. Kaya mo mga ilang oras pa yung kuya. Ano ilang oras? Arte-arte mo. May isang oras kain ko yun, wala. Wala ano lang. Tik 30 minutes mga ganun kayo mo. 30 minutes mo maya magmamadali na Naka-on na Hindi. naman ang meter na. Hindi, i-chat mo na ngayon kasi hindi mo alam na maraming booking yan. Eh, 8:30 sabihin ko. Basta i-chat mo na kung available na siya. Pwede na siyang pumunta ka mo kasi within 30 minutes matatapos na yung kay Aja. Pero kung hindi pa siya available, magre-reply man yan siya daw kung hindi siya available, ganito, ganyan. At least malaman natin. Hapon po ay marami tayong natutunan. So, sa buhay, at experience ko, sa Mauro, sa kinagila, kasi mo yung sitwasyon na actual one. Pangalawa, pagkagyan. Pangatlo, yung pagbibenta ng mismo. So, sabi nila, hindi ka man kumita sa farming, kasi hindi ka man sa pagbibenta.
sigurado naman pagbabago sa Si Ali. kwento sa basa. Dahil sa tatlong Sabi mo, within 30 beses minutes. na magkakagusto ang ilang ginagawa Okay. ang unlad ko. So ngayon naman, nagpunta ko tayo sa farm. Dahil papakita ko sa Maro yung farm niya. Sabi, okay. Siya ang nag-demand ng price, ha? Sino? Oo, kasi before, di ba, yun naman yung sinunod sa akin. 100 lang dito bakit for 120 siya. pero ginawa niya 120. Mahal kasi gasolina, ito Hindi, hindi. tsaka mahal rin ang ano. Ha? Umabang kasi yun. Salik pa siya. Dati nung pagpunta namin, nagtakto kami nito, 100 lang yun. Kami din. Tayo din yun, malos Oo. ka. Kay Russell kasi tayo, hindi kay Ali. Wala mo si Russell, tawagin natin, nasa ano pa kasi. Ano kaya? Bangla. Nasa Bangla. Parang nakasulat, sinulatan na ng ballpen ko. Ito music. Pero maganda siya. Sa Bangla. Ano ka? Kasi syempre, sugat na ng... Nawawala din naman siya dito. Diyan, dito mo din. Nakakatayin dito, nawa ka na yung mga ano, hindi nakaka. Ba? Nakakala? Ayoko nang hawak ko yun si Isu. Baka Subukan mo. magbura yun, mag-iwalay kayo. Oo, makapatapalan ko na agad to ng ibang pangalan. Francisca. Tanggalan ko lang ng seal. Lagyan ko ng ay. Bakit? Ay. Saya. Tama. Ngayon na. Dalian mo. Wala pa ako. Itong ano, gagawin na Alin? yung ace. Ora, tabi-tabi. Okay na lagyan ko. Yung ace niya gagawin ay Wala yung C. pa. Sige, asarin talaga. Pala ka dyan. Sorry ka kasi yung pangalan ng ex mo malayo sa pangalan ko. Dam, hindi niya mai-edit to Dam. Kasi pangalan ni kasi ang layo sa Dali lang pangalan. yan. Tapalan. Ano ba? Renz. Ganun. Tusok pa, tusok na. Wag. Oh, Mahal kaya pa? Ayaw pa mo. Are you okay? You still okay? masakit yan. Ano yun? Bubulok yung utak ko dyan. Sa kapal ng bukid. Dam, ganun siya yung sugat dito. Ang lambot eh. Bulbulan ko yan. Dam, dito tinanong. Ano ito? Bumbunan ba ito eh? Ay, wala bunan niya. Ano yan? Panot. Poknap. Poknap yan.
Nagkasugat ka dyan? Poknag man yan. Bata ko, tinama. Hindi na natanggal. Kiloy. Pagkatuan mo. Dami ako patay. Putang ina, kakatapos na natin yung motor. Wala, ano ba? Lagi na mag-ito sa atin. MP. Eh, no. Wala mo na. Diba? Lolig mo si Ruel ng Starbucks. So, yung pinagay mo Starbucks. So, grabe naman yung bata. Baby, patatuan mo din dyan. Nakakita sa akin. Gusto namin gusto namin. Maganda yun. Kaya nakikita sa akin. Pimple yan. Hola. Dito, tari, tari. Ikaw na lang dito yung pampalit. Pero di mo lang. Wala na ako. Vaseline, pwede na yan. Vaseline or lotion, sabi ko. Wala ka nang sa kilay? Parang wala sa kilay. Sa kilay ba? Yung dito sa inyo sa kilay natin. Kasi same lang yung gamot nakita ko. Binigyan niya ate sa kilay. Parang wala na. Sa'yo meron pa? Meron pa yun kasi hindi ko naman ginamit masyado yun. Kunti na lang. Yung mga sanga-sanga na lang. Mga sanga. Ang mga sanga. Napi. Napi. Kung nakanta na ko ni Madami sa ibon, ikaw di kantahan din kita. Ang mga sanga na ginagawa ay mahal ng Diyos. Hindi na po kasi kasi tumawa ka. Ano ba? Ano pa na ba? Hindi pa na lang kape, hindi na lang sigain. Si Dennis lang pala nasasalo sa bahay. Umalis siya, so yung susi, iniwan niya sa carpet. Wala pa lang pala sa bahay. Pag umuwi tayo lang natin. Kasi wala naman yung kambal. Kasi di ba umalis sila kampal? Saan ba sila napunta? Sinama nila si Matapos. So dala nila yung isang susi, kaya pala kinuha niya yung nasa loob. Hindi nasa akin yung susi ng kampal. Nakalimutan kung umalis. Bakit? Kinuha mo dun sa pakit ng ano nila? Bakit mo nila? Kasi nag-isip kami dahil kasi tinan. Wala, tingnan mo. Wow, nice. Tapos na yan, kuya? Ay ko, ginagulod. Ang sakit ng katawan ko. Siguro on the way na si Alibay kasi baka daw mag-traffic siya. Alibay, alibay, alibay. Ang charap-charap. Ang charap-charap. Be, nasan yung process ko, Be? Hindi ko alam sa'yo. Tingin mo sa labas. Ako daw nang ulan. Nandun sa may box. Mag-jacket na ako. Hindi na Pero may... hindi, mainit sa labas. Hindi na may rescue. Kasi mainit lang sa labas. Pigilan ko to kasi masakit. Dudugo pa nga sila. Yeah. Yeah, may mabigo. Diyan, tutuhan. Pulang-pula na nga oh. Masakit kasi talaga dyan. Mahal. Kaya gusto mo naman. Mainit yung boses ko. Buong target ko. Bakit mainit? Mga sanga naglumilita ay balang Diyos. Saan niya pupunta? Sino sinakayan niya? Kaya, ayan ha, so
Hindi lang pala yung mga printing press. Ang kumikita pa sila dyan, pati pala mga nagbubulay. Tanggalin tayo sa bread. Wag, wag, wag. Malapit na, kunti na lang. Mas masakit yung lining eh. Mas masakit yung ganyan-ganyan. Hindi. Na. Di gaano. Sarap. Sarap, Chef. Isa pang malaki yan. Isa Isa pa pang na. malaki? Sa mukha. Dito oh. Kuya, pili mo nga yung malaking malaki ha. Gusto ko pa ito paano kay kuya eh. Ito oh. Sige. Punuin mo rin yung katawan mo. Kaso masakit kasi sa tuhod eh. Tama na yan, man. Huwag Hindi mong nga pigilan. hindi nga kita sinasaktan. Sana Huwag hindi mong mo pigilan. sinasaktan. Huwag mong pigilan. Huwag. Hayaan mo siya. Pigilan. Tato is an art. Kasi naman, lalagyan mo ng ayan. Parang tamo lang. Kakapa. Ikakabit lang yun. Oh. Tapos Kuya, pa kayo yung singa dito, gawin mo ng ay. huwag mo sasaktan si Fran. Ano nga yung friend? Paano ba yung gawin? Ay, Ano, kasi baka may magkakaroon niya. ano makagusto. Sabi ko, may maal. Kaya, Pero hindi, magigisan lang siya ng pre. Excited na ako next na to. Last na. Sabi ko last na. diba? May dating. Pero di pa tapos. Kulang pa. May mga dot-dot pa siyang kulang. Ano dot-dot? Ayan o. Mga dot-dot-dot-dot. Ganda kuya. Kahit masakit. Babalik-balikan ka talaga namin kahit masakit. Alam niya talaga. Alam niya na hindi siya pwedeng magpag. Alam niya na dapat iwasan yung mga bagay na itakan. So, alam niya na Hindi ka, bakit mo yung kwento yung isa? alam nila yung hirap, no, kung paano kumita, kung paano kabalugin, ano yung problema. Farmers, tayo Yun, gawin siya ng ace din. Yan gusto niya dito na. Pero, ganyan siya adik sa pangalan dito. Makikita ko. Ganda din pala siya ng mga ano. Maganda man. Magkaan din. Kuha ka na. Nasa ka. may isang factor Pang tubig. Oh yes, boss. yun yung formula nito na lahat Dami-dami na mukha sa akin. Ay, kaya talaga walang pupuntahan ko Oh, oo mo. perfect talaga perfect na partner si President sa kasama siya
Ayan, sir, kita yung mga sir. Inom ka pa? Mamaya, pagtapos mo. Okay, so pupuntahan mo natin yung part AI. sasampal Ay, hindi. tayo ni Sir at saka yung mga practical na ginagawa. At syempre, I more. Ba't may R? Sino man yung May X niya. Panga talaga ko to, ginantihan pa. May pa-drama-drama. Kuya, pakipalitan ka na ay itong scene niya. Meron din pa. Gagawin ata niya kung Imer daw. Imers. Yeah. Irene. Irene May Nicolas de Leon. Si my love. Dali, pag ako bumantay, ako sa akin. Si my love ko. Sumakit ako. Oh. May love pala siya, hindi bebe. Sumakit yung pera. Marami kaming memories. Memories bring back. Ikaw patato ka ulit, di pa nga tayo nakakatay. Wala bang bunga yan ang buko? Maganda yan kung may bunga. Kuya, lagyan mo ang bunga ng buko yan ni Kuya. Yung tatlong bilog. Tatlo lang. Ilis talaga yan man. Oh, pulang-pula na eh. Ayaw mo yan. Magpapasama eh. Kaya nga. Matapang ka na talaga. Naiso. Pinagpapawisan na siya. Tapang na ng anak nyo. Hindi na siya baby. Hindi na siya baby. May flower pa muna. Wala na eh. Wala na, dry na. Wala naman na. Meron siya kaya na hayaan mo siya. Pag na Tumigas na nga. Kontak ko na si Ali, malapit na eh. Sabi ko sa kanya, napapunta na nga si Ali. ito man siya tinatya. Chill ka na. Bang na pa tayo bono pa. Memories bring back you. Aray. Gati naman kayo sa Sige, mamaya asarin natin si Aja. Pitikin natin yung sarap. Madugo. Pitikin natin yung sarap. Pitikin natin yan. Pitikin natin. Iiyak ko na yan. Kuya. kaya na mahal din sila. Ayan. Never look back. Never look back. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Kinakaya niya. Ako yung ilang, yung buyog-yog yun. Gago ka talaga. Tuyo nga ni Ruela na kaya niya, di ba? Yan pa kayang crayon lang yan. Sisiw, di ba, Jap? Wala yan sa toyo ko. Dami yan yung gusto kong bilhin ko lang nila. Maganda yun. Abili tayo ngayon na. Ilan ba gusto mo? Action ka? Pang ano yan, pang vlog. Kaya halos.
Malapit na, malapit na. Pagkatapos yan, dot na lang. Pag uwi namin, dahil natin sa TikTok to. TikTok tayo. Diretso kami sa tailor. Oo nga pala. Ay, wow, ang sarap. Ang laki ng TV nila, kuya. Iwi ko nga. Ilang lang siya? 40? Parang sa bahay lang. Ganyan din yata yung sa bahay lang. Ganyan sa bahay. Hindi talaga kaya sa ako ba laptop sa bro. Manood. 5 dirham lang. Gusto mo niya lang ito. Dami gusto niya. Sana gumama ng tapos niya. Parang magpapatato pa ata ang gago na to. Ayos ka dyan ah. May plan. Saan? Sa ilong? Grabe naman kainlaban yan. Sa ilong na talaga nilagay. Ako dito. Saan? Kuya, masyadong ginagalingan. Babalik talaga kami. Yan naman, huwag mo na tapusin yan, kuya. Uy, huwag mo na tapusin yan. Masyado mo na Ito na babalik. Pag di mo ayusin, hindi naman yung ulit ko sa Tama. Pag umulit-ulit, alam mo na yun. So, pag wala tayong pag-vlog dyan, goodbye kuya na. Sinabi niya. Ilang, ay naku, marami ang nagagawa sa salita bago ang gawa lang. Kaya, baka naman maniwala. Kasama eh. Ano pa rin tayo. Pero marami kami ano ko yan, 12 kami sa isang flat. Pag ito na isang malaunan, dito natin. Kuya, tusok mo lang masyado yung tira yung kuya. Kunyari nakalimutan mo. Dam talaga eh. Kung nabaon kunyari, ay sorry, gaganon. Gaganon ba? Sige, huwag mo malitan pero okay lang. Ito na. Search mo. Kuya, search mo yung pangalan ko na Arabic. Next time dito ko pag-aray. Madali lang yun. Alam ko na isulat yung Arabic. Kaya lang kailangan complete daw kasi yung yung ano siya, maikli. Ang tignan mo doon kung tumama doon sa Ha? merit side mo. Di ba may Arabic ko? Ay, oo nga no. Meron ba din kuya? At yun yung English ID ko. Buwan ko lang naalala. Talinong talaga kuya. Nasa ulo mo na yun ano. Anis ka. Hindi namin alam yung ngayon ang Ayun naging lang. alaman. Hindi lang nalaman yun. Ito. Where is it? Ayan. Ang dami naman ang sakit dito. Daw parang natulang makahaba. Hello. Ano kuya? Patingin man. Kuya, ito ba yun? Oo. Ito? Oo, agad. Di mo pa nga nakikita. Kunyari ka nakalimutan mo nga. Ito? Mashallah. Tingnan mo. Ay, ano sa'yo? So, ito yung next kuya. Tandaan mo ha. Hingin mo rin sa ID ko. Ganun mo na lang dito sa bibig ko. Akala ko ba yun dito? Ba't nagbago agad? Yung dito. Oh, next din. Dalawa din. Tapos spray din isa. Ganun. Lalagyan pa pala ako ng cross ni Kuya. Saglit lang yan. Kuya, paglabas namin dito, panisip po na kami. Kanina pa kami. Yan ang pangalan mo.
Pangalan pa na yung Medyo napangit ng doon. birthday. Tuwing ilang buwan. Ito ay yung Hindi nakikita nyo na yung kuya paano na padala ko ang pinamit na So walang pesticide. wala sa herbicide, wala na. Kaya rin nagkakaroon ng pag-spray ko. Pag nakikita nyo yung halaman kayo sa ilalim ba? Oo, Muntik na pala siya mahalik ni Panda. Oo, ito nga rin. Ay, nakikita ko lang ho yan ng na pakalawa nung Monday. Ilang araw na every time Ano yun? Sa'yo? Lipat na daw siya sa Rhino. Lipat na daw siya sa Rhino. Lumipat ka na kasi. Para yung schedule natin magkakagaya. Sakit sa ulo lang. Dami ko nang pinapasal sa buhay. Magbabait ako doon. Oo naman. Ano? First timer to sir. Ay, marunong naman ako magpunta sa misa. Bakay, di ba sinabi ko sa'yo? Marunong ka na rin tita. Tapos pero, wait, sinabi ko yan. Hindi, dahil sinabi yun niya one time, sabi niya sa akin. Bring your gift with you. Ganun ko apply. Tapos tumawa Sige, lang. mag-apply na. Gago. Ayaw lang niya eh. Gusto mo ba? Ayaw niya. Sinabihan ko man yan siya. Ako, ginawa ko sa inyong dalawa. Tumigil nga kayo. Mas maganda na nga yung hindi tayo nagkakasama sa trabaho. Ang dami itlog ng langgam. Araw-araw. Sabay kayo nito o ni Adja. Kulang pa ba mahal? Kulang pa sa sakit? Didinan ko ba? Ako, baba. Ngayon pa ba ako masasaktan tapos na mahal? Mas masakit nga dito eh. Hindi pa nga sa ako. Ito na rin mo sa akin eh. Yung Japanese. Ano yung mga dat-dat? Yay, si Ali! Sabi, hello Ali. Uy, Malapit na siya sa dalawa na. Malapit ka na ba? bakit pinapal? Baka naman gusto lang. Hindi, nag-call siya. Yeah, see? Call na siya. Ang bilis naman niya. Kaya nga, nag-call siya. Wala ka lang. Message mo lang siya sa WhatsApp na. Ganda. Hindi pa, paano ko pa to dito? Na, kaya mo lang. Kaya mo, mamaya na kasi may isa pa ako konti. Ay, saglit na lang naman yun. Post lang yan. Gagawin ni Kuya dyan. Diba? Asa na siya daw? Nearest zone. Saan ba siya? Yung binaba natin kanina. Bilis naman niya. Sure siya ba talaga siya traffic? Baka wala pang traffic. Sure siya siya lang? Galing? Wait, ako wait ako. Nagchat-chat kasi ikaw din naman pag nagchat-chat. Still not, sir. Still not. Not yet still.
nakikita ba? O hindi, pag tinahin mo yung Tama na yan. Ganun lang yun. Gusto ko itong maganda pang mabilis na ano. Papatong mo yung salita. Gaya nito. Ito, hindi maganda sa mga ganitong pamanin. Lalagyan mo lang sa ganyan. Pwede na. Kung pwede na ba siya? Ito, Naglalap siya ng part. Ikot lang siya. Kasi ito siya, nandiyan siya sa may weso. Huwag mong tatabunan siya yung hindi makakagayan ko siya. Pero hindi Pero pangit to. pangit yung hindi yan yung aming significant niya. Tapos pag bubukas siya, lalabas, kasi tutubo. Lalagyan mo dito, lalagyan mo dito. Dalawa lang sir. Oo. Pagka medyo pwede na siya, nakalabas na ba yung gumagapan niya, saka mo pwedeng pagkakulan. Kasi nagagawa. Agad na hindi sa dahon niya. Wala yung pinakapuno na sa'yo. Gano'n lang siya. Nakikita niyo sa YouTube, meron akong pinili na kung saan Diyan na lang siya magsuka ng dito. Mga parang pero iba-iba ang pamamaraan ng kagaya sa laman. Ito siya. Balik-balik. Ang ganda. Ang ganda, ganda. I like it. Hindi sayang yung 200 ko. hindi mo sasabi ito. Worth it. Kaya gusto ko malaki. Nakikita mo talaga yung halaga eh. Uy! So, pulang-pula. Lilinisin ko kaya, nalinisin ko. Oo na. Ano gusto mo yung bula? Oo, wala na yung bula. Tapos na yung bula. Ito, punasan mo nga ito eh. Huwag na, okay lang yun. Yan po yung pinakamabilis na pagkatanim, mga pag-aalaman, paglaban sa mas mabilis. Kasi pagka-signal niya, hintay niya lumabas siya. Pag-spray lang Pag natuyo yan, may bunga na yung buko. Eh, dugo. Update naman. Masarap nga siya. Oo, mukhang Hindi may na siya mahakti. kasunod. Ano pinagpupunas nila? Anong pagkatilan ko? Gusto ko yung may kintal kasi maganda pala. Kuya, mamatok ka na. Tapos mami. Sa ako ginawa eh. Kaya wala akong sa pinipilit. Lalamat. Ang malawak ko yung aking laman. Dito na tayo, maglalakad na lang tayo. Oo. Start na po ng lakad natin. Pero sa tumabigan, nagkakamotoron ko siya. Pagkapanahon. Ganda na yung ano doon. Yung Alin? Pambayad niyo mo ba? Pwede na lang din yung cross para sa ano. Okay, salamat. Natapos din ganda. Mag, sabi ko sa'yo, tissue mo. Pwede ba yung punasan ko? Dati lang, dati.
Sumangin. Minsan wala kami kami. Bayan. Ito na kaya nito. Ay, di natin dinala yung mga ay! Stay. Ano? Para kayo Tayo muna ko eh. practice pa lang yan. Practice. Okay, so, ito na ito ang height. Tingnan ko sa'yo ulit. Kalimutan natin. Mas maganda sir na Bilis na niyo, ano ko ba eh? Sa akin, 300 plus sa'yo, 250, 550. Dito ang September, October, ang dami talaga pumapasyal dito kahit nagiging tourist pa rin sir yung aking tanong. Pinupunta ko lahat ng mga taga rito sa amin. Mga kayos na gusto makita. Para ba sa Baguio. Kasi sa Baguio ang mainit. Eh, sa ngayon, medyo makulan, medyo ayaw nila makaya. Yung barangay daanan, kaya marami sa wala nga, sila lang nakatira dito. Ibig sabihin, everyday lang kung sila sa mata. Yes, ang bahay po talaga nasa baba. Tapos, ito, mahirap na ito dito. Tapos nakuha rin na ilagak ang dito. Pero, may ano naman siyang mga buto. Wala na nga akong Ha? Kain kita dyan. Kanina po nakita mo yung kakanina kami nito. Kaya nga. Tingnan mo ano ka. Dahil mo sa lahat ng pera ko ang gumawa. Kaya lang pa ako mo. Magkano yung kay Ate? Medyo pa ako pa siya. 60 sa inyo, 60 sa amin. 60 pa na tayo. Nagkadala lang naman itong halata. Sana all. Dako pero hindi mo pag-inayo yung dako. Ito. Sakit na ka dyan? Wala, 100. Saka 200. Ano to? Oh. Yan. Kaya ka na po. Pang ano po yan talaga? Yan, bumagsak lang po yung pag-init. Bumagsak lang po yung marami po talaga dito makukuha. Talagang yung pagkakapera siya. Sabi niya, gano'n. Na damo. Damo lang po sa amin dito. Na pinagpapera. Huwag ko muna daw kung meron ng pera. Ito. Pero ito yung ordinaryo. Ito yung ordinaryo. Yung kanilon. Ang pag mo, wala na akong nalaman. Ito sir, isang saktan ko lang ito. Ang dahil permanent na. Kontak mo sa alit sa'yo mo. Andiyan na siya. Hello. Ano po siya? Madaling tao. Madaling tao. Oo. Yun ang pinakabalat mo. Oo. Anong kanina dyan? Ayun ang nakaraan sa Man, may barya kang 60. Wala. Dulo ng kawayan. Malaki doon po ang puno ng pagka dudulog kayo dito ng balag, yung kawayan. Isa ngayon po ay 12 pesos ang isang kawayan. Amin. Eh kung libong kawayan namin, ito pa namin sa libre sa amin. Nakita ko na, pero kawayan tinatabas lang. Kailangan sa mga farmers yun. At ang iyong tanong ay yung mga gumagapa. Parang ano na lang sa ng tato. Tama po. Sa'yo ako na magagamit. Oo. Ay, nakakatuwa mo sir pagka nagtatanim kasi pag malapit ka na mag-aargot ka na. Nawawala ang pagod. Puro kakawain. Tapos ipir lang nilalim.
Tatambang ulit. Ito pong pupuntahan natin siya ay ano, mga nararanto lang ang lupa. So, kung po sa lawak siya, halimbawa sa hektarya, maaaring naman kayo ng 10,000, ganyan ba? O 5,000, conforme po sa usap niyo. Ayan. Pero pinakaano po, isang tanong lang. Jack, ganun. Sa halimbawa ay 6 months. Kasi yung tayo, yung taon ka ng gulay. Salamat kuya. Marami. So pwede yung dalawang rapi yun. Yes, sir. Kasi pag Nandali napansin lahat lang ng cellphone, kaya ganyan ka ang laban sa mga sarili, 45 days lang. Mag-arbas ka na. So, pwede ka ulit ang ano. Halimbawa, repolyo. Ang repolyo is 90 days simula pagkapunta ka sa. Tumatanong po kasi ako sa kaya hindi ko sabay-sabay. Tingnan niya maganda tingnan siya yung nasa ibabaw. Pag nakataas pa. Ano may mga burol-burol? Ano yung nandun po yung nakasulbo si Sir Bobby sa pagkatulat dito sa bundok. Cross. Minimalist. Kuya, ito po yung bayad namin mo. Sila mo gawa. Sila si Kuya. Akin, how much? Pero hindi ko yung maasahan. Pera mo. Paing kita dyan, kuya eh. Mag... Ano amin? Ay, Tatlo sa kanila. libre na to. Magkano? Ito na sir. Thank you so much. See you soon. Susunod ulit. Sige po. Salamat. Thank you ah. Kuya, salamat. Napakaganda ng gawa mo. Next time ulit. Kuya, sunod ulit ah. Wait na, mag-ulang ako. Wait na, uy, sunod na. Dati sa mga binasag lang ng lahat. Para mabalik lang ng Bye-bye, kuya. Sige po, ingat pa.